upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converged Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasahing papawid dito sa bayan ng Capas, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na ang pakikipagkaibigan ay nakatutulong sa paghubog ng matatag na pagkakakilanlan at pakikisalamuha sa lipunan. Maraming kabutihang naidudulot ang pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan.
ang pagpapaunlad ng pagkatao, at pakikipagkapwa at pagtatamo ng mapayapang lipunan, pamayanan. Ang pagpapatawad ay palatandaan ng pakikipagkaibigang batay sa kabutihan at pagmamahal. Nakatutulong ito sa pagtamo ng integrasyong pansarili at pagpapaunlad ng pakikipagkapwa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhing maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay sarili at lipunan, paunlarin sa pakikipagkaibigan. Bago tayo dumako sa ating aralin, nais kong balikan muna natin ang ating nakaraang talakayan na may paksa na 3 uri ng pagkakaibigan. Magkakaiba man tayo ng prinsipyo sa buhay, hindi may tatanggi na lahat ay may mga maituturing na mga kaibigan. Marami tayong batayan sa pagpili ng ating mga kaibigan o kinabibilangang pangkat. Maaaring dahil sa personal na interes o kaya naman ay sa ipinakitang kabutihan. Mahalaga ring bigyang pansin ang 3 uri ng pagkakaibigan ayon kay Aristotle. Makatutulong ito upang masuri ang uri ng pagkakaibigan na inyong iniaalay para sa inyong mga napiling kaibigan. Ano-ano nga ba ang mga uri ng pagkakaibigang ito? Ang mga ito ay pagkakaibigang nakabatay sa pangangailangan na kung saan ang ganitong uri ng pagkakaibigan, ito ay inilalaan sa isang tao dahil sa pangangailangan ng isang tao rito. Sabi nga, kaibigan kita dahil kailangan kita. Ito ay napakababaw na uri ng pagkakaibigan. Kulang ng kabutihan, kulang ng katarungan, pagmamahal, at pagpapahalaga. Ano naman ang ikalawang uri ng pagkakaibigan? Ito ay ang pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Ang ganitong uri naman ng pagkakaibigan ay nabubuo sa pagitan mo at ng isa o mahigit pang tao na masaya kang kasama o kausap. Pareho silang masaya dahil may pagkakatulad ang mga bagay na nagbibigay kasiyahan sa kanila. Ang ikatlong uri naman ng pagkakaibigan ayon kay Aristotle ay ang pagkakaibigang nakabatay sa kabutihan. Itong pagkakaibigang ito ay nabubuo batay sa pagkagusto or admiration at paggalang sa isa't isa. Hindi ito madaling mabuo. Nangangailangan ito ng mas mahabang panahon kung ikukumpara sa 2 naunang natalakay na pagkakaibigan. Ngunit kung ikukumpara sa 2 uri na nauna, ito ay may mas tumatagal at mas may kabuluhan. Umaasa ako na ang mga pagkakaibigan na meron kayo ay ang ikatlo. Bagamat hindi siya madaling makita, pero panghabang buhay siya. Ngayon, dako na tayo sa ating aralin. Ang ating aralin ay ang sarili at lipunan, paunlarin sa pagkakaibigan o pakikipagkaibigan. Ano ang pinakamagandang bagay na naibigay sa inyo ng inyong kaibigan? Maraming katangi-tanging bagay ang maaaring naihandog o nagawa nila sa inyo. Para sa iba, maaaring ito ay isang pabor na hiningi mula sa kanila o kaya ay mga material na bagay na natanggap sa mga espesyal na okasyon. Ngunit hindi matutungbasan ng mga ito ang mga bagay na inyong natuklasan tungkol sa inyong sarili dahil sa inyong kaibigan. Tinutukoy dito ay ang mga hindi lantad ninyong katangian o kakayahan na sila ang unang naniwala na mayroon kayo bago nyo pa man ito lubos na pinaniwalaan. Isa sa pinakamahalagang taglayin ng tao sa mundo ay ang pagkakaroon
ng mga kaibigan. Ito ay makapangyarihang ugnayan na nakapagdudulot ng positibo, makatotohanan at matibay na pundasyon ng pagkakakilanlan ng bawat mamamayan sa lipunan. Patunay na kung mabuti tayong tao at maayos ang ating pakikipagkapwa, ay may mabuting hatid sa ating sarili dahil sa pagkakaroon ng mas magandang relasyon sa ating kapwa. Maraming kabutihang naidudulot ang pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan sa mga sumusunod o sumunod sa sarili at sa lipunan. Una, at unahin natin ang sa sarili. Maraming naidudulot na kabutihan sa sarili ang pagkakaibigan. Una, nakalilikha ang pagkakaibigan ng mabuting pagtingin sa sarili. Hindi mawawala ang pakikipag-ugnayan sa magkakaibigan. Ipinahahayag ang kani-kanilang mga nararamdaman, ideya, at mga pangangailangan sa isa't isa. Kapag mayroong mabuting ugnayan sa magkakaibigan, ang kakayahang magbahagi ng mga katangiang taglay ang magbibigay ng saya sa bawat isa. Dahil dito, magkakaroon ng bawat magkakaibigan ng kapanatagan at kalakasan sa personal na pagkakakilanlan. Mas lalong lumalawak ang kakayahang interpersonal. Ikalawa, nakadaragdag ng kumpiyansa at tiwala sa sarili ang pagkakaroon ng mabuting ugnayan sa pakikipagkaibigan. Dahil komportable ang isang tao na magsalita at malayang magbahagi ng saloobin sa mga kilala at nakasasabay ito sa mga o sa isang pangkat. Sa madaling sabi, mas nagiging totoo ang ugnayan kung hiyang tayo sa mga taong nakapaligid sa atin. Ikatlo, nagkakaroon ng mga bagong ideya at pananaw sa pakikipagkaibigan. Kung minsan, akala natin ay napakadami na nating alam sa paksang ito. Kahit pa may malaking bilang ka ng mga kaibigan sa paaralang iyong pinasukan o pinapasukan sa inyong lugar, sa mga organisasyong inyong kinabibilangan, mayroon pa ring mga bagong ideya na ngayon mo lang natuklasan mula sa inyong kaibigan. Ito'y isang sorpresa sa ating buhay. Ang pagkakaroon ng pagkakataon na makaunawa ng bagong pananaw, bagong pamamaraan ng pakikitungo, at bagong pakikipagkaibigan. Ikaapat, natututuhan kung paano maging mabuting tagapakinig. Madalas, lalo na sa mga kabataan, mahirap ang maglaan ng panahon at pasensya na makinig sa mga hinaing o suliranin sa kapwa. Ang isang kabataan ay mas nanaisin na magsagawa ng mga bagay na makapagbibigay sa kanila ng saya. Ngunit dahil may kalakip na pagmamahal ang tunay na pakikipagkaibigan at may pagsasaalang-alang sa kung ano ang makabubuti para sa kaibigan, iba ang kahandaan na nakikita mula sa isang tao na makinig kapag ito ay mula sa inyong kaibigan. Hindi lamang ito simpleng pagiging bukas sa pakikinig, kundi maging bukas ng isipan sa pag-unawa sa mga napakikinggan. Kapag tayo ay nakikinig sa sinasabi ng ating kaibigan na may bukas na kaisipan, nalilinang ang ating kakayahang umunawa at maging mabuting tagapakinig. Ikalima, natututuhang pahalagahan ang mabuting ugnayan sa pakikipagkaibigan sa kabila ng ilang hindi pagkakaintindihan. Ang mga suliranin ang nakapagpapatatag sa isang tao at sa pagitan ng magkakaibigan, ang mga suliranin din ang maaaring maging instrumento upang mas mapatatag ang kanilang samahan. Dahil ang tunay na pagkakaibigan ay nangangailangan ng pagtanggap sa kabuuan sa isa't isa.
walang suliranin o hindi pagkakaunawaan ang makasisira rito. Maraming taong maaaring subukin ang katatagan ng inyong pagkakaibigan at nakasalalay sa inyong tiwala at respeto sa isa't isa ang ikapananatili nito kapag nararapat na makita ang pagsisikap na mapangalagaan ang ugnayan at mas mapatibay ang pagkikipagkaibigan. Dumako naman tayo sa naidudulot nito sa pamayanan at lipunan. Ang pagkakaibigan ang pinakamataas na ekspresyon ng panlipunang kalikasan ng tao. At ito rin ang pinakamatibay na pundasyon ng anumang lipunan. Naniniwala si Saint Augustine na unti-unting magiging perpekto ang isang lipunan kung ito ay magiging lipunan ng malalim at makabuluhang pagkakaibigan. Una, natutugunan ang sariling pangangailangan para mabuhay. Napakahirap, napakalungkot at miserable ang buhay kung wala tayong kaibigan. Ang tao kapag nag-iisa ay hindi lubos na natutugunan ang kanyang sariling pangangailangan para mabuhay. Hindi rin niya makakayanang gumawa ng mga paraan upang mapaunlad niyang mag-isa ang kanyang pangkaisipan at moral na kakayahan. Kaya nga, iniukol ng Diyos ang tao upang mamuhay kasama ng kanyang kapwa at makatutulong sa pagtugon sa kanyang pangangailangan sa lipunang kinabibilangan. Ikalawa, nagkakaroon ng matibay na pundasyon at mabisang sangkap sa maraming uri ng ugnayan sa pagitan ng tao sa lipunan. Binibigkis ng pagkakaibigan ang kaisahan ng kilos at damdamin ng tao sa anumang ugnayan, tulad ng ugnayan ng magulang sa anak, ng magkakapatid, magkakatrabaho, mag-asawa, magkakapitbahay, at marami pang iba. Ang suportang ipinapakita sa pagitan ng magkakaibigan ay nakapagbibigay lakas at inspirasyon sa panlipunang aspekto ng tao. Napatataas ang antas ng pagpapahalaga sa sariling pagkakakilanlan kapag may kaibigang tumatanggap at nagtitiwala sa ating mga potensyal at kakayahan. Sa pamamagitan nila, ang ating mga pangarap at layunin sa buhay ay madaling may sakatuparan kapag nararamdaman ang suportang handog ng pagkakaibigan. Ikatlo, malaki ang impluwensya ng pagkakaibigan sa pagtatamo ng kapayapaan at kaayusan. Halimbawa na lamang ay sa inyong kanya-kanyang pamayanan at lipunang kinabibilangan, masaya at tahimik ang barangay na binubuo ng mga pamilyang magkakaibigan. Masasaksihan ang pagtutulungan at damayan sa oras ng pangangailangan. Sa inyong paaralan, kapag namamayani ang diwa ng pagkakaibigan, hindi ba't nakaiiwas sa mga alitan o pag-aaway ng mag-aaral sa kapwa mag-aaral? Ganon din sa ating pamilya. Mainam kapag itinuturing ng magulang na kaibigan ng mga anak. Mas nalilinang ang malapit na ugnayang pampamilya kung magkakaibigan ang pagtuturingan. Kailangan lamang na alam ng mga anak ang limitasyon ng pakikitungo sa magulang bilang kaibigan upang mapanatili ang mataas na paggalang sa kanila. Sa totoong buhay, mahirap gampanan at panatilihin ang pakikipagkaibigang batay sa kabutihan. Maaaring makaranas tayo ng iba't ibang pagsubok at salik tulad ng alitan sa magkakaibigan, kapitbahay, o maging mga pamilya sa isang barangay na makaaapekto sa kabutihang o sa mabuting ugnayan at susubok sa samahan. Dito papasok ang batayan ng kabutihan at pagmamahal. Walang iba kundi ang pagpapatawad. Isa ito sa mga mahalagang sangkap ng tunay at wagas na
pagkakaibigan. Sabi nga ni George Washington, ang tunay na pagkakaibigan ay dumadaan muna sa ilang matitinding pagsubok bago ito ganap na malinang sa malalim na antas ng pakikipag-ugnayan. Hindi nga natin makikilala ng lubos ang mga kaibigan kung hindi natin mararanasan ang ilang krisis kaugnay sa pakikipagkaibigan. Lahat ay nagkakamali. Ang paghingi ng kapatawaran ay hindi kahinaan, kundi ito ay kalakasan ng isang tao. Kailangan ng lakas ng loob sa pag-amin ng kamalian. Ang mabuting pagkakaibigan ay marunong tumanggap sa katotohanan, handang ipakita ang kababaang loob at magpatawad, sapagkat nararapat lamang na sabihin at tanggapin na ang isa sa atin ay nagkamali. Makabubuti sa pakiramdam na malaman natin na ang isang kaibigan ay may pagnanais na may ayos at mapanatili ang binuong pagkakaibigan sa matagal na panahon. Mahalagang tandaan mga anak ang sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, kung ang pakikipagkaibigan ay nahubog sa mabuting gawi at layon, magkakaroon ito ng mabuting resulta na nagiging refleksyon ng sarili at sa kung anong uri ng tao ang naninirahan sa isang pamayanan. Ikalawa, isaisip na mas mahalaga ang magkaroon ng kaibigan kaysa sa kaaway. Panghawakan natin ang pangaral sa Kawikaan, Kapitulo 17, versikulo 17 ng banal na aklat. Ang kaibigan ay nagmamahal sa lahat ng panahon at sa oras ng kagipit ay kapatid na tumutulong. Ikatlo, laging tandaan sa anumang sitwasyon, sa pagpapatawad, tunay na naipakikita ang kabutihan at pagmamahal. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos, at ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti at piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, nasaktan ng lubos si Nina dahil sa ginawang pagtatraidor ng kaibigang si Rosa. Ngunit hindi rin nagtagal ay pinatawad niya ito. A. Pagiging matatag sa sarili. B. Pagtanggap sa mga nangyari. C. Pagpapatawad bilang tanda ng pagmamahalan. C. Pagpapalaya sa mga taong nakapanakit sa kanya. Ano sa palagay ninyo ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay letter C, pagpapatawad bilang tanda ng pagmamahal, kayo ay mahusay. Napakahalaga ng pagpapatawad sa magkakaibigan sapagkat tuwing minsan ay hindi maiiwasang hindi magkatampuhan, mag-away sa bawat isa. Ikalawang tanong, hindi ko ipagpapalit ang aking mga dating kaibigan sa mga bago ko pa lamang nakasasama. Bagkus ay kikilalanin ko muna sila ng mabuti. Ang mga pagpipilian: A. Pagpapaunlad ng pagkatao. B. Pagiging mabuting mamamayan. C. Pagtatamo ng mapayapang lipunan. D. Pagpapaunlad ng pakikipagkaibigan. Ang sagot ay letter A. Pagpapaunlad ng pagkatao. Dako na tayo sa ikatlong tanong.
Piliin sa mga sumusunod ang isa sa palatandaan ng pakikipagkaibigan batay sa kabutihan at pagmamahal. A. Pagpapatawad. B. Pagiging maarte. C. Pagiging makasarili. D. Pagmano sa nakatatanda. Ang tamang sagot ay letter A. Pagpapatawad. Mahusay mga anak, gaya ng ating nabanggit kanina, mahalaga ito sa magkakaibigan. Sa katunayan, ito ang batayan ng kabutihan at pagmamahal sapagkat tinuturuan ng tao na magpakumbaba at tanggapin, aminin ang pagkakasala. Sumunod ang ika-4. Tuwing break time, hinahati ni Bon ang kanyang baong sandwich sa dalawa upang ibigay sa kanyang kaibigang si Roy. Ano ang ipinakita ni Bon? A. Pagpapaunlad ng pagkatao. B. Pagiging mabuting kaibigan. C. Pagtatamo ng mapayapang lipunan. D. Pagpapaunlad ng pakikipagkaibigan. Ang tamang sagot ay letter B. Pagiging mabuting kaibigan. Ang totoong kaibigan ay hindi makasarili. Isinasakripisyo maging ang pansariling kaligayahan para sa kaibigan. Dako na tayo sa panghuling tanong. Nagboluntaryo ang magkaibigang sina Prince at Lester sa kanilang barangay upang tumulong sa pagbibigay ng relief goods. Ano ang ipinakita nila Prince at Lester? A. Pagpapaunlad ng pagkatao. B. Pagpapaunlad ng pakikipagkapwa. C. Pagtatamo ng mapayapang lipunan. D. Mabuting pakikisalamuha sa lipunan. Ang tamang sagot ay letter B. Pagpapaunlad ng pakikipagkapwa. At ngayon, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners, and good day to all our listeners and viewers out there. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and we are also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 of Converge Cable TV. I am Teacher Odessa Ortiz, your teacher anchor for Science Grade 8. Broadcasting live here at Victoria, Tarlac. So how are you, learners? Hoping that you are all in good condition. Are you guys ready for a new learning journey in science? That's nice. Grade 8 learners are indeed certified grade. So I hope you're also ready with your science learning modules, learning activity sheets, and of course, your pen and paper. Join me for a 25-minute fun learning experience in science. Your active participation will be highly appreciated, so feel free to type your answers on the comment box on our FB Live. So let's begin. In our previous lesson, we were able to plot in the map and see the Philippine area of responsibility. Also, we were able to locate in the map and identify whether a weather disturbance is inside or outside the park. Like if a tropical cyclone located at 17 degrees north and 138 degrees east, by plotting it in the map, we can say that it is outside the park. But if, for example, a typhoon is located 19 degrees north and 126 degrees east, we can say that it is inside the park. Okay, so aside from the park, we also discussed categories of tropical cyclones and the classifications of storm warning signals. To check if you kept something from our previous lesson, let us have a quick review. So here is the direction. Write true if the statement is correct, otherwise, you write false. You will be given 5 seconds to answer each item. Number 1. Tropical cyclone is also referred as hurricane or typhoon depending on where it is located. Again, tropical cyclone is also referred as hurricane or typhoon depending on where it is located. You have 5 seconds. The answer is true. Nice. So let's proceed to number 2. Hurricane develops in the northeastern part of the Pacific Ocean. Hurricane develops in the northeastern part of the Pacific Ocean. 5 seconds. Did you answer false? Then you are correct. Let us try number 3. Typhoon is the highest category of tropical cyclones.
Typhoon is the highest category of tropical cyclones. You have 5 seconds. Okay, did you answer pause? Then you got it right. We discussed last week that the highest category and the most destructive of all is the category Super Typhoon. So I hope you got that one. Number 4. A tropical cyclone located at the northern hemisphere of the globe rotates in the counterclockwise direction. Again, a tropical cyclone located at the northern hemisphere of the globe rotates in the counterclockwise direction. 5 seconds. What is the answer, grade 8? It is true. And for the last number, Philippine Storm Warning Signals or PSWS are based on the intensity of the wind and rain brought by tropical cyclone. Philippine Storm Warning Signals or the PSWS are based on the intensity of the wind and rain brought by the tropical cyclone. 5 seconds. Okay, let us reveal the answer. It is false because PSWS is based on the intensity of the wind but not on the intensity of the rain. So how many of you got a perfect score? Congratulations then. I'm happy that you kept something from our previous discussion. So I guess you are now ready to learn this session's most essential learning competency, where you are expected to explain how typhoon develops and how it is affected by landforms and bodies of water. Are you ready? Great! Learners, we all know that typhoons or tropical cyclones are one of the most destructive weather disturbances. But bear in mind that this natural weather disturbance also plays an important role in the general circulation of the atmosphere, accounting for 2% of the global annual rainfall and between 4 and 5% of the global rainfall in August and September at the height of the northern hemispheric cyclone season. In simple terms, it regulates the global temperature. For a local area, the occurrence of a single tropical cyclone can have a major impact on the annual rainfall. Tropical cyclones develop over warm oceans found near the equator with a surface temperature at least 26.7 degrees Celsius. These warm waters evaporate, creating moist air, which acts fuel to the storm. Wind is also needed for a tropical cyclone to form. This wind causes even more of water to evaporate into the air. The warm, moist water then rises high into the atmosphere, where it begins to cool. Then at that point, the water condenses back into liquid water droplets. These water droplets in the atmosphere form clouds, including big stormy cumulonimbus clouds. So as the warm air continues to rise upward, the wind begins blowing in a circular pattern around the center. So spiraling wind gathers across big thunderstorm cloud. So once the spiraling wind reaches 78 miles per hour, or that's about 125 kilometers per hour, the storm has officially become tropical cyclone. Remember class, these tropical cyclones are huge. They can be 16 kilometers high and over 160 kilometers across. So with this, we can infer that conditions necessary for the formation of tropical cyclone are warm ocean water, atmospheric instability, high humidity in the lower to middle levels of the troposphere, enough Coriolis force to sustain a low pressure center, a pre-existing low-level focus or disturbance, and low vertical wind shear. But remember learners, that while these conditions are necessary for tropical cyclone formation, they do not guarantee that a tropical cyclone will form. So we now know how a tropical cyclone like this in the picture is formed. Now, let us understand its anatomy or structure.
Although tropical cyclones come in many different categories, names, and sizes, their structure is the same. The three main features of it are the eye wall, and rain bands. The eye, which is situated in the center, is a relatively calm, clear area, usually 32 to 64 kilometers across with little to no rain. It has the lowest surface pressure value within the storm and can grow or shrink as the storm strengthens or weakens. Do you know that most people assume the eye to be the worst part of the storm? But that is not the case. It is actually the calmest part of a tropical cyclone. It is the eye wall which is most violent and destructive part. The eye wall is surrounded by a dense wall of thunderstorms, which contains the strongest winds and the heaviest rains, making it the most dangerous part of the storm. Then, located just past the eye wall are the rain bands that radiate outward and form the outermost fringes of the storm. They are characterized as long, arching bands of clouds and thunderstorms. Not all rain bands have the same length. Some tropical cyclones have bands that extend a few more than 100 kilometers, while others can have them stretch over 800 kilometers from the center. So each rain band exhibits its own convective currents, pulling moisture and warmth from the ocean and pushing it toward the top of the storm. This warmth and moisture promotes additional rain, which in turn further enhances entrainment of warmth and moisture, creating a powerful and self-sustaining storm. We studied a while back that a tropical cyclone forms in a warm ocean, right? So definitely, oceans have a great influence on the weather of continental masses. But aside from bodies of water, landforms also affect the formation of typhoons. So at this point, we might be asking now, how is a typhoon affected by the landforms and bodies of water? When can a typhoon get its utmost strength? Does it weaken or does it have its constant strength all the time? Let us find out. A tropical cyclone can only form over oceans of the world except in the South Atlantic Ocean and in the Southeastern Pacific Ocean. Tropical cyclones could never be formed in these oceans due to the cooler sea surface temperature and higher vertical wind shears. Remember, we studied basic conditions for the formation of a typhoon is a warm condition for the formation of typhoon and a low wind shears. Actually, warm bodies of water is the main factor in the formation of a typhoon. The air in bodies of water is warm, which will cause the evaporation of water. This warm air builds up or increases the wind speed of a typhoon. Typhoon gains energy from warm ocean water and loses it over cold water. Consequently, as it moves away from the ocean, it weakens. On the other hand, landforms affect wind directions and therefore disrupt the spin of a typhoon. Typhoon weakens because of lack of water to supply the needed moisture in the air. So when a typhoon passes through a mountain range, it will likely dissolve or decrease its wind speed. The cold air on the top of the mountain will prevent the building up of a typhoon because it needs warm air. When this happens, the air temperature drops. As the water vapor cools, fog forms, and rain may fall on the windward side of the mountain. When the same atmosphere descends on the other side of the mountain, it brings a minimal amount of water vapor. So a rain shadow or a dry climate develops on the leeward side of the mountain. So in the picture, we can see the windward and leeward side of a mountain. It shows the windward side, which has more vegetation compared on the leeward side. This is because of the amount of precipitation the windward side receives. When air goes up into the mountain,
it loses its moisture and only dry air proceeds to the leeward side, making that side produce less vegetation. Landforms like tall mountain ranges act as an obstacle to traveling air masses, forcing them to rise over the peaks. A typhoon is likely to dissolve or decrease its wind speed when it passes over a mountain or a mountain range. The cold air on top of a mountain prevents the building up of a typhoon, which needs warmer air. So do you now know how bodies of water like oceans affect the formation of a tropical cyclone? Great! How about how landforms affect the formation of typhoons? If yes, can you now tell me how Sierra Madre protects Luzon from strong typhoons? The Sierra Madre has been called the backbone of the Luzon for a reason. Aside from the way it stretches along the eastern coast of Luzon like a spine, keeping the country upright, its true function is to act as nature's shield against the onslaught of super typhoons and storm surges. At 500 kilometers long, the Sierra Madre is the longest mountain range in the country and our greatest hope at surviving the Philippines' many natural disasters. It spans 10 provinces, 3 regions, and protects the 50 million lives in Luzon, including our lives. While it doesn't stop typhoons in their path, it can reduce its strength and absorb the worst of it. As a landform, tropical cyclones weaken as it traverses the Sierra Madre mountain range. And since it has a large surface area with many slopes and curves, it can help break the eye of the cyclone, resulting in a slower wind speed. Have you realized how lucky we are for having Sierra Madre in our eastern boundary? Of course, we are indeed thankful and grateful for this mountain range is protecting us from typhoons for all of these years. And so, let us do our part to protect and conserve its forests. Because if not, someday we will taste the devastating effects of tropical cyclones. Now, grade 8, I hope you understand how ocean and landforms like mountains affect the formation of tropical cyclones. To sum it up, there are conditions needed for the formation of tropical cyclones. These are warm ocean water, atmospheric instability, high humidity in the lower to middle levels of the troposphere, enough Coriolis force to sustain a low-pressure center, a pre-existing low-level focus or disturbance, and low vertical wind shear. Tropical cyclones have 3 basic structures. The eye of the storm, which is the calmest part. Second is the eye wall, which is the most violent and destructive part, and the rain bands which surround the eye wall. Typhoons are stronger when they are on bodies of water. Oceans or other bodies of water serve as catalysts in the formation of a typhoon. And lastly, when a typhoon passes through landforms like mountains, it will lose its strength. So we have come this far, grade 8. To check if you kept something from our discussion, let us have a short quiz. Are you ready? So here is the direction. Choose the letter that best describes the correct answer. You will be given 5 seconds to answer each item. Number 1. Which best describes leeward side? A. It has abundant life form. B. It receives a lot of precipitation. C. It has plenty of vegetation. Or letter D, it has less vegetation. Again, which best describes leeward side? A. It has abundant life forms. B. It receives a lot of precipitation. C. It has a plenty of vegetation. Or letter D, it has less vegetation. You have 5 seconds.
The correct answer here is letter D. So did you get the correct answer? Well, that was a good start, grade 8. Let's proceed. Number 2. Where do typhoons form? Again, where do typhoons form? A. Ocean, B. Lakes, C. River, or letter D. Streams? Let me repeat the choices. A. Ocean, B. Lakes, C. River, or letter D. Streams? You have 5 seconds. So what is the answer? All right, it is letter A. So next number. How would you describe the condition within the typhoon's eye? A. Violent, B. Intense, C. Calm, or letter D. Sunny? Again, how would you describe the condition within the typhoon's eye? A. Violent, B. Intense, C. Calm, or letter D. Sunny? 5 seconds. The answer here is letter C. 2 more to go, grade 8. Here is number 4. What happens to a typhoon when it makes a landfall? Again, what happens to a typhoon when it makes a landfall? A. Gets stronger. B. It stays longer. C. It moves faster. Or letter D. It gets weaker. A. It gets stronger. B. It stays longer. C. It moves faster. Or letter D. It gets weaker. You have 5 seconds. Did you answer letter D? Then you are correct. Well done, grade 8. Moving to the last number. How do landforms affect typhoon? A. No effect at all. B. Increase wind direction. C. Make typhoon stronger. Or letter D. Make typhoon weaker. Again, how do landforms affect typhoon? A. No effect at all. B. Increase wind direction. C. Make typhoon stronger. Or letter D. Make typhoon weaker. You have 5 seconds. Let us reveal the answer. It is letter D. Did you get the perfect score? Very good, grade 8. You are indeed certified grade. I want to congratulate you for making it this far. Thank you for joining me in this session. I hope you learned something today. In the event that you were confused or there were things that left uncleared, feel free to send your questions or via messenger. You may also watch replay of our session in the FB page of RTV Tarlac Channel 26. Or you may directly ask me and your respective science teachers for any clarifications about our topic. Keep on tuning to our radio station, DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. Once again, I'm Teacher Odessa Ortiz, your teacher broadcaster, along with our scriptwriter, Ma'am Cristina Moniz, bringing you the power of science education at the comfort of your home. See you next time.
Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live here at Padapada, Santa Ignacia, Tarlac. I am Catherine I. Bravo, your teacher broadcaster for Mathematics, Grade 8. Happy Monday afternoon, Grade 8 learners! In today's lesson, I will be discussing with you problems involving linear functions. Teacher Micaela Angelica Mercado already showed you a glimpse of our topic on her discussion last week. So I believe you are now ready for today. Bring out your learner's material and learning activity sheet. Get ready to listen, be focused, and be at your best. At the end of our discussion, you are expected to solve problems involving linear functions. Real-life problems can be solved using the concepts you learned about linear functions. Let us test if you can still remember them by answering the questions that follows. You may write your answers on your paper or simply type it on the comment section of our FB live streaming. You have 5 seconds to answer each question. Are you ready? Let's start. For the first question, which of the following functions should be used to solve problems involving a constant rate of change? A. Exponential function. B. Linear function. C. Polynomial function, or D. Quadratic function. Your timer starts now. Okay, time is up. The correct answer is B. Linear function. Did you get it correctly? Very good. Let's have the second question. Which of the following is the standard form of a linear function? A. F of x equals bx plus m. B. F of x equals bx minus m. C. F of x equals mx plus b, or D. F of x equals mx minus b. You may now write or type in your answers. Go! What is your answer? If your answer is C, f of x equals mx plus b, you are correct. Great job! Let us now have the last item. For this item, identify the dependent and independent variable on the given statement by completing the sentence that follows. Here is the statement. The plant grows 0.5 centimeters every week. Complete the following sentence. The height of the plant is the blank variable while the number of week is the blank variable. Timer starts now. Time's up. The height of the plant is the dependent variable while the number of week is the independent variable. Did you get all the answers correctly? That's great. You really listened to the discussions of your Math 8 teachers. Let us now apply these concepts in solving problems on linear functions. In solving word problems, we can use Polya's method of solving word problems. Polya's method includes the following steps. First, understand the problem. In this step, read and analyze the situation. List down all the given data and determine the unknown and what is asked in the problem. Second, devise a plan. Write the function that describes the relationship between the variables. Third, carry out the plan. Solve the function. And lastly, look back. Verify if the solution obtained is meaningful to the problem solved. We will now apply these steps on the following problems or examples. For example 1, Mark works as a service crew in a fast food center where he earns 45 pesos per hour. How much will he earn in a day if he works for 6 hours? Step 1. Understand the problem. It is given that Mark earns 45 pesos per hour as a service crew.
and we are asked on the amount that Mark will earn in a day after working 6 hours. The amount that Mark will earn in a day is a function of the number of hours he works as a service crew. This means that the amount he will earn depends on the number of hours he will work in one day. Therefore, the independent variable is the number of hours rendered and the dependent variable is the amount earned. Using the given information, a linear function can be used to model the relationship between Mark's earning and number of hours he will work in one day. Let f of x be the total amount earned, and x represents the number of hours he rendered. Total amount earned can be solved by simply multiplying the number of hours rendered by 45, which is his rate per hour. We can represent that as f of x equals 45x. This time, we will use the function f of x equals 45x to solve for the total amount earned. Since we want to know how much Mark will earn in a day if he works in 6 hours, we substitute 6 to variable x. We will now be having f of 6 equals 45 times 6. Multiplying 45 and 6, the result is f of 6 equals 270. Hence, if Mark will work for 6 hours, he will earn 270 pesos. Let us check if 270 pesos as the amount earned for 6 hours is correct. To verify, just substitute the value of x and f of x in the function. F of x equals 45x. By substitution, 270 equals 45 times 6. Then perform the operation. We now have 270 equals 270. Since both sides of the equation are equal, this means that our answer is correct. Therefore, Mark will earn 270 pesos after working for 6 hours. Let us have the next problem. The bus transport fare is a function of d defined as f of d equals 4 plus 0.75d, where d is the distance traveled in kilometers. How far would a passenger travel for a bus fare of 300 pesos? Round off your answers to the nearest hundreds. We are given the function that represents the transport fare, and that is f of d equals 4 plus 0.75d. Analyzing the given data, we can say that the fare depends on the distance traveled by the passenger. We will determine how far would a passenger travel for a bus fare of 300 pesos. Let d represent the distance traveled in kilometers, and f of d be the bus transport fare. The function that we will use to solve this problem is f of d equals 4 plus 0.75d. Unlike the first problem, notice that in this problem, the fare or value of f of d is given, which is 300, and the distance is unknown. To solve for the distance, we substitute the given values. Replace f of d by 300. The equation will now be 300 equals 4 plus 0.75d. Using addition property of equality, that will become 300 minus 4 equals 0.75d. Then simplify. 296 equals 0.75d. To solve for d, divide both sides of the equation by 0.75. After performing division, we will obtain 394.67 as the value of d. Of course, it won't end there. We still need to verify. Using the function f of d equals 4 plus 0.75d, we substitute the computed value of d, which is 394.67. So we have 300 equals 4 plus 0.75 times 394.67.
0.75 times 394.67 is equal to 296. 300 equals 4 plus 296. After simplifying the right side of the equation, we will now have 300 equals 300. Since both sides are equal, that means that our answer D equals 394.67 is correct. Hence, the estimated distance traveled for a 300 peso trip is 394.67 kilometers. How did you find the first two problems, dear learners? Those are examples how linear function is applied in salary or wages and in bus fares. Now, we will solve another problem, but this time, we will do it together. Here is the problem. Mr. Pascua, a mathematics teacher, earns 150 pesos per hour for online tutorial service to a senior high school student. If he spends 2 hours tutoring each day, how much will he receive in 15 days? This time, it is your turn to identify the given and the required. Dear learners, what is or what are the given and what is asked in the problem? Alright, the following data are given. First, Mr. Pascua earns 150 pesos per hour for an online tutorial service. Second, Mr. Pascua rendered 2 hours of tutoring service per day. And for the required or asked, the amount that Mr. Pascua will receive after 15 days of giving tutorial service. Were you able to identify the given and asked in the problem? If yes, that's great. Keep it up. Let us have the second step. Your task for this step is to fill in the blanks. What does the variable x represent? How about f of x and what is represented by 2x? From the information we obtained from the problem, we can conclude that the total amount earned is equal to rate per hour times total number of tutorial sessions. How are you going to write this as a function? Okay, let's see if you got the correct answers. X represents the number of days of tutorial service. F of x is the total amount that Mr. Pascua will earn, and 2x is the total number of hours of tutorial sessions. Remember that Mr. Pascua spends 2 hours tutoring each day. Lastly, the function that represents our problem is f of 2x is equal to 150 times 2x. Now that you were able to identify the function and represent the given and required using variables, I believe you can now solve the problem. Let us solve it together. Given the function f of 2x equals 150 times 2x, substitute the given values. We all know that x is equal to 15, so replace all variable x by 15. Then, perform the operations. F of 30 equals 150 times 30. Multiplying 150 and 30, we'll then have f of 30 equals 4,500. Are we done? Alright, not yet. We still need to check our answers. How are we going to do that? Very good. We substitute the computed f of 2x to the function f of 2x equals 150 times 2x. So we have 4,500 equals 150 times 2 times 15. Simplifying the equation, it will give us 4,500 equals 150 times 30. Lastly, we have 4,500 equals 4,500. We obtained the same result for both sides of the equation, meaning we got correct answer. Therefore, Mr. Pascua will receive 4,500 pesos for 15 days of tutorial service. Do you have questions on our previous examples? Do not hesitate to post your questions so that we can attend to it after the discussion. Now,
It's activity time. Time for you to answer the problems alone. Read and listen to the questions carefully and choose the letter of the correct answer. Write your answers on a separate sheet of paper. You may also comment the letter of your answer on the comment section of our FB Live. I will read the problems twice and you are given 10 seconds to answer each problem. Are you ready? Okay, let's start. First problem. During the COVID-19 pandemic, Mrs. Ramirez baked cakes to be sold online. Camila was hired as delivery girl and offered a salary of 35 pesos a day plus a commission of 18 pesos per cake. What linear function represents Camila's income in a day? A. F of x equals 18x plus 35. B. F of x equals 18x minus 35. C. F of x equals 35x plus 18. D. F of x equals 35x minus 18. I will repeat. During the COVID-19 pandemic, Mrs. Ramirez baked cakes to be sold online. Camila was hired as delivery girl and offered a salary of 35 pesos a day plus a commission of 18 pesos per cake. What linear function represents Camila's income in a day? A. F of x equals 18x plus 35. B. F of x equals 18x minus 35. C. F of x equals 35x plus 18. And D. F of x equals 35x minus 18. Your timer starts now. Time is up. The correct answer is A. F of x equals 18x plus 35. Let's look on the solution. For the given, it is known that Camila's daily salary is 35 pesos. It is also given that Camila has 18 pesos commission per cake. And the unknown is the linear function that represents Camila's income in a day. Let x be the number of cakes delivered per day and f of x is Camila's total income in one day. Camila's income is a function that depends on the number of cakes delivered per day. In symbols, it can be written as f of x equals 18x plus 35. Did you get it correctly? Well done! Let us have the second problem. Maria wants to earn money from garbage. She collected 20 kilograms of cans to recycle. She wants to collect an additional 5 kilograms each week. The linear function describing the total weight of cans is given by the function f of x equals 5x plus 20. What is the total weight of cans Maria will collect in 10 weeks? A. 60 kilograms. B. 70 kilograms. C. 80 kilograms. Or D. 90 kilograms. I will repeat the problem. Maria wants to earn money from garbage. She collected 20 kilograms of cans to recycle. She wants to collect an additional 5 kilograms each week. The linear function describing the total weight of cans is given by the function f of x equals 5x plus 20. What is the total weight of cans Maria will collect in 10 weeks? A. 60 kilograms. B. 70 kilograms. C. 80 kilograms. Or D. 90 kilograms. You may start solving. Go! Okay, pens up. What is your answer? If your answer is B, 70 kilograms, you are correct. Good job! If you didn't get the correct answer, it's okay. Listen carefully for the solution. It is given that Maria collected 20 kilograms of cans to recycle and will collect additional 5 kilograms per week. The linear function describing the total weight of cans is also given, and that is f of x equals 5x plus 20.
the total weight of cans collected after 10 weeks is unknown. So we let x represent the number of weeks and f of x the total weight of cans collected after x weeks. The total weight of the cans is dependent on the number of cans collected for x weeks. So to solve the total weight of cans, we multiply 5 and the number of weeks that Maria collected cans plus 20, which is the weight of cans already collected. In function, that is f of x equals 5x plus 20. Since we want to know the total weight after 10 weeks, replace the variable x by 10. We have f of 10 equals 5 times 10 plus 20. Then simplify. So the final answer is 70 kilograms. Is everything clear? That's good. The previous problem reminds us, dear learners, on the 3 R's: reuse, reduce, and recycle. Are you ready for the last problem? Here we go. Jane just received 2,000 pesos for her allowance for a month. Jane spends an average of 150 pesos daily, which covers her load allowance and other school expenses. The amount of money left, f of x, after x days is described by the linear function f of x equals 2,000 minus 150x. How much money Jane will have 8 days later? A. 2,000 pesos. B. 1,600 pesos. C. 1,200 pesos. Or D. 800 pesos. Again, Jane just received 2,000 pesos for her allowance for a month. Jane spends an average of 150 pesos daily, which covers her load allowance and other school expenses. The amount of money left, f of x, after x days is described by the linear function f of x equals 2,000 minus 150x. How much money Jane will have 8 days later? A. 2,000 pesos. B. 1,600 pesos. C. 1,200 pesos. Or D. 800 pesos. Your timer starts now. Okay, time for the answer. The correct answer is D. 800 pesos. We all know that Jane has 2,000 pesos and she spends 150 pesos daily. The amount of money left after x days is represented by the linear function f of x equals 2,000 minus 150x, where x is the number of days and f of x is the amount of money left. We are solving for money left after 8 days. So we replace x by 8, then perform the operations. F of 8 is equal to 800. Therefore, Jane's money after 8 days is 800 pesos. The problems discussed were just few of the applications of linear functions in real life. What other situations can you think which involves linear functions? Very good. Finding the amount paid for a cellular phone call, given the number of minutes and the rate per minute, and many more are applications of linear functions in our life. So you were able to apply your understanding on problems involving linear functions. Let us put that to the test by answering today's assigned task to do. Answer drills 1, 2, and 3 on page 20 to 22 of your instructional support. Submit your outputs to your mathematics teacher. If ever there is a part of our discussion that you don't understand, you can still watch the replay of our session in RTV Tarlac Channel 26 Facebook page. Or you may consult your math teacher for clarifications. When solving problems, do not forget Polya's method of solving word problems. And always remember the following words from George Polya: if you can't solve a problem,
then there is an easier problem you can solve. Find it. I hope you learned a lot today. Again, this is Catherine I. Bravo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8. Until next time! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan o puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia, sa gabay at tanong. Sagot ka rin niya. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
Tarlac, magandang araw mga kapantas! Live mula dito sa Santa Lucia, Capas, Tarlac, sa pamamagitan ng remote live broadcast, muling sumasa inyo ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Annalyn B. Manaloto, ang inyong teacher broadcaster mula sa Cristo Rey High School. Halina't samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino, Baitang 8. Ikinararangal kong makasama kayo ngayong hapon. Naway nasa maayos at ligtas na kalagayan kayo. Muli tayong magsasama-sama sa ating aralin at kahit sa gitna ng maraming pagsubok ay hindi tayo susuko. Sapagkat kahit may pandemya sa panahong ito, sabik tayo sa pagtuklas ng karunungan. Kaya, ihanda na ang inyong self-learning module, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa comment section ng Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cell number 0948-336-6896. Ulitin ko, 0948-336-6896 at aking sisikaping tugunan bago matapos ang ating talakayan. At kung sakaling hindi masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportabling lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Sa mga nakikinig ng radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, ilagay sa tamang volume ang inyong mga radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Handa na ba kayo? Mabuti! Pero bago tayo dumako sa ating paksa ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral. Tandaan lamang ang salitang tama. Letrang T, tiyaking nasa maayos at komportableng lugar habang nakikinig at nanonood ng ating broadcast. Letrang A, ayusin ang mga gamit na papel kasama ang panulat. Letrang M, magtala ng mahalagang impormasyon habang nakikinig ng ating talakayan. At letrang A, alisin ang mga bagay na nakalilito o nakagugulo sa talakayan. Noong nakaraan, tinalakay ni Sir Carlo ang tungkol sa konotatibo at denotatibong pagpapakahulugan ng mga salita. Ano nga ba ulit mga kapantas? Ang konotatibo at denotatibong pahayag. Ang konotatibo ay tumutukoy sa iba pang kahulugan na ikinakabit sa isang salita depende sa intensyon na nagsasalita o sumusulat. Ito ay maaaring mag-iba-iba ayon sa saloobin, karanasan, at sitwasyon ng isang tao. Habang ang denotatibo ay ang literal o totoong kahulugan ng isang salita na matatagpuan sa diksyonaryo. Ito ay nagbibigay ng isang tiyak na kahulugan na ginagamit sa karaniwan at simpleng pahayag. Alam kong nakinig kayo at natuto sa araling ito. Ngayon, upang matasa kung naunawaan at natatandaan pa ang ating aralin, magkakaroon tayo ng gawain. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page, ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating comment section. At sa mga nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac,
Maaari ninyong ipasa ang inyong mga sagot sa inyong guro sa Pilipino. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Para sa ating panuto, tukuyin ang kahulugan ng may salungguhit na salita sa pangungusap ay ginamit bilang konotatibo o dinotatibo. Isulat ang letra ng tamang sagot. Unang bilang, ang mga ina ang ilaw ng tahanan. Ang salitang may salungguhit ay ilaw. Ito ba ay A. Konotatibo, B. Denotatibo? Ang sagot ba ninyo ay letrang A. Konotatibo? Tama! Pangalawang bilang, kaawa-awa ang mga basang sisiw sa kulungan. Ang salitang may salungguhit ay basang sisiw. A. Konotatibo, B. Denotatibo. Ang tamang sagot ay letrang B. Denotatibo. Katlong bilang, parang hangin na nawala ang mag-aaral ni Binibining Pineda. Ang salitang may salungguhit ay hangin. A. Konotatibo, B. Denotatibo. Kung ang inyong sagot ay letrang A, tama ang inyong kasagutan. Nakuha niyo ba mga kapantas ang mga tamang sagot? Tiyak kong handa na kayo sa susunod na aralin. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon mula sa Most Essential Learning Competencies na nasusuri ng pasulat ang papel na ginagampanan ng sarswela sa pagpapataas ng kamalayan ng mga Pilipino sa kultura ng iba't ibang rehiyon sa bansa. Ano nga ba ang sarswela? Ang sarswela ay isang anyo ng dulang musikal na unang umunlad sa Espanya noong ika-17 siglo. Binubuo ito ng mga pagsasalaysay na sinasamahan ng mga sayaw at tugtugin na may paksang mitolohikal at kabayanihan. Mula sa salitang Espanyol na zarzuela, tinatawag na sarswela ang dula na may 1 hanggang 5 yugto, hinggil sa mga kwento ng pag-ibig, suliraning pampamilya, panlipunan o pampolitika. Dinala ito sa Pilipinas ni Alejandro Cubero noong 1880 kasama si Elisea Raguer. Itinatag nila ang Teatro Fernandez, ang unang grupo ng mga Pilipinong sarswelista sa Pilipinas. Ang sarswela ay binubuo ng iba't ibang elemento. Una, script o nakasulat na dula. Ito ang pinakakaluluwa ng isang dula. Pangalawa, gumaganap o aktor. Sila ang nagbibigay buhay sa script. Ang mga gumaganap ang bumibigkas ng dialogo at nagpapakita ng iba't ibang damdamin. Pangatlo, tanghalan. Anumang pook na pinagpasyahang pagtanghalan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan. Maaaring hindi lamang entablado ang tanghalan. Ang daan, sa loob ng silid-aralan at iba pa ay nagiging tanghalan din. Pang-apat, taga-direhe o direktor. Ang direktor ang nagpapakahulugan sa isang script. Siya ang nagpapasya sa itsura at tagpuan, mga damit ng mga tauhan, hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan ay dumidepende sa interpretasyon ng direktor sa script. Panglima, manonood. Sila ang nagpapahalaga sa dula. Ang mga manonood ang pumapalakpak sa galing at husay ng nagtatanghal. Pinapanood nila ng may pagpapahalaga ang bawat tagpo at bahagi ng dula. Pang-anim, eksena at tagpo. Ang eksena ang paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhan, samantalang ang tagpo naman ang pagpapalit ng tagpuan. Alam niyo ba mga kapantas na si Severino Reyes na kilala bilang Lola Basyang at kilala rin
bilang ama ng sarswelang Tagalog ang sumulat ng dulang walang sugat. Sinasabing nang unang itanghal ang dulang ito ay inumaga sa lansangan ang mga manonood. Ito ay 2 ulit na isinapelikula noong mga taong 1939 at 1957. Bago natin tunghayan ang dulang walang sugat, ay payayabungin muna natin ang ating kaalaman sa mga kultura o kaugaliang Pilipino na masasalamin ninyo sa akda. Halina't sagutin natin ang susunod na gawain. Narito ang ating panuto. Bilang kabataan, paano mo maipapakita ang iyong pagpapahalaga sa kultura o kaugaliang Pilipino? Magbigay ng isang tiyak na kilos na maaaring magawa sa bawat isa. Narito ang ilan sa mga kultura o kaugaliang Pilipino na masasalamin sa akda na bibigyan ninyo ng tiyak na kilos. Una, pagpapahalaga sa kababaihan. Pangalawa, pagmamahal at paggalang sa magulang. Pangatlo, maalab na pagmamahal sa bayan. Tignan natin ang inyong mga sagot sa ating comment section. Narito ang kasagutan ni Mary Grace Austria ng 8 Granite. Sa unang bilang, may papakita natin ang pagpapahalaga sa mga kababaihan sa pamamagitan ng paggalang at pagrespeto sa kanila. Sa ikalawang bilang, may papakita natin ang pagmamahal at paggalang sa ating magulang sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti, pagtulong sa gawaing bahay, pagmamano at pagsagot gamit ang magagalang na pananalita tulad ng po at opo. Inaasahan ko na ginagawa nga ninyo ang mga ito sa inyong mga magulang. Sa ikatlong bilang, ang kilos na maaari nating gawin upang maipakita ang maalab na pagmamahal sa bayan ay ang paghinto at paghawak ng ating kanang kamay sa dibdib kapag inaawit ang ating pambansang awit. Magaling, Mary Grace! Napakahusay ng iyong mga kasagutan. Lubos akong nagagalak sa inyong ipinamalas. Tunay ngang dapat nating mahalin at pahalagahan ang ating kultura. Ngayon, halina't ating alamin at tuklasin kung bakit labis na naging tanyag ang dulang walang sugat na maituturing na isang akdang gumising sa kamalayan ng mga Pilipino upang higit na mahalin ang ating bansa at pahalagahan ang mga kultura ng ating lahi. Isang araw, masayang nag-uusap si Julia at si Tenyong sa kanilang bahay. Si Julia ay nagbubulta habang kaharap niya si Tenyong. Maya-maya, biglang nagalit si Tenyong. Ang buong akala niya kasi, ang ginagawang pagbuburda ni Julia ay para sa praile. Ngunit nagpaliwanag si Julia, nitamping niya si Tenyong, at sinabi niyang ito ay para sa kanya. Bigla namang nagbago ang emosyon ni Tenyong at naging masaya ulit. Maya-maya ay mayroong isang taong nagmamadaling pumasok sa kanilang bahay. Tila ba may importanteng balitang daladala at kailangan niyang sabihin kay Tenyong. Siya ay si Lucas. Tenyong, may sasabihin ako na naging ang iyong ama. Nagkamalan siya ng isang tulisan at ang masaklat pa ay namatay siya. Ano? Bakit? Magbabayad sila. Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Tindig lang ang walang ganti. Nagpupuyos ng galit at lungkot si Tenyong. Hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Ang gusto lamang niya ay maipagiganti ang kanyang tatay. Kaya siya ay nagdesisyon na magpakalayo-layo para habulin kung sino ang pumatay sa kanyang tatay. Nalungkot din si Julia sa sinasabi ni Tenyong tungkol sa pagkamatay ng kanyang tatay. Ngunit wala siyang magawa. Tutol si Julia sa desisyon ni Tenyong. Ngunit nakapag-desisyon na ito na magpakalayo at tubisin kung
sino ang pumatay sa kanyang tatay. Tuluyan namang nagkalayo si Julia at Tenyo, kaya naging malungkot si Julia. Kaya, pagkalipas ng maraming panahon, bumalik ang daring signal ni Julia at tumanggap na muli siya ng kanyang manliligaw. Ang isang manliligaw niya ay si Miguel, isang mayamang lalaki. Natutuhan din siya na magulang ni Julia, kaya pinaglaon ay inakda ang kanilang pagpapakasal. Sakit man sa kalooban ni Julia, pero siya ay nagpadala ng nasihang para kay Tenyo upang ipaalam na siya ay ikakasal na. Ngunit, ito ay hindi nasagot ni Tenyo pagkat siya ay nasa labanan. Piniling na lamang ni Tenyo na dadalo siya sa kanyang kasal. Nakala ni Julia na patay na si Tenyo, kaya kahit labag man sa kanyang kalooban ay kailangan niyang magpakasal kay Miguel. Sa araw ng mismo ng kasal, dumating si Tenyo, naduduan na anyong mamamatay na. Pagkatapos nito, pinatawag ang kura upang makapag-umpisan si Tenyo. Ang huling kahilingan nito ay ikasal kay Julia. Pumayag naman si Taleo, ang ama ni Miguel, at Juana, ang ina ni Julia, dahil mamamatay din naman si Tenyo, at ikakasal din naman ang kanyang anak kay Miguel. Muntik bang hindi pumayag ang Braille, sapagkat sinasabi niyang si Tenyo ay kalaban ng simbahan. Ngunit wala din siyang nagawa dahil akala na mamamatay din naman si Tenyo. Pumayag din ang Braille na maikasal si Tenyo kay Julia. Subalit biglang bumamang si Tenyo at nagsigawan ang lahat. Walang sugat! Walang sugat! Lang pala niya ang lahat upang siya ay makasal sa kanyang minamahal na si Julia. Sa bandang huli ay nanaig pa rin ang pagmamahal ni Tenyo at Julia. Ako'y nagagalak sa inyong aktibong panonood at pakikinig. Bago tayo magpatuloy, may katanungan muna ako sa inyo mga kapantas. Handa na ba kayo? Sa inyong opinyon, ano ang kahulugan ng huling pahayag sa dula na walang sugat, walang sugat? Ang sagot ni Chris Lorica ng pangkat Sapphire, sa dula, ito ang huling nasambit ng matuklasan na wala talagang anumang sugat si Tenyo, isa sa pangunahing tauhan. Sinabi niya na siya ay mamamatay na upang mahadlangan ang pag-isang dibdib ni Julia at Miguel. Ito ang naging paraan ni Tenyo sa kagustuhang maikasal kay Julia. Magaling! Tama ang iyong naging kasagutan, Chris. Naipakita sa dula ang matibay na pag-iibigan ni Tenyo at Julia sa kabila ng maraming balakid. Ngayon naman, upang lubos nating maintindihan ang ating paksa, sagutin natin ng may pagpapahalaga ang sumusunod na mga katanungan. Una, paano nakatulong ang sarswelang walang sugat sa pagpapatibay ng kamalayan ng mga Pilipino sa ating natatanging kultura? Pangalawa, maglahad ng mga papel na ginagampanan ng dulang ito upang higit nating mapahalagahan ang natatanging kultura at pagpapahalagang mayroon ang ating lahi. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page, ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating comment section, at sa mga nanunood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, maaari ninyong ipasa ang inyong sagot sa inyong guro sa Pilipino. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Narito ang sagot ni Robert Pasamonte. Para sa unang bilang, nakatulong ang sarswelang walang sugat sa pagpapataas ng kamalayan ng mga Pilipino sa natatanging kultura at pagpapahalaga ng ating lahi, dahil sinasalamin ng tula ang mga karanasan ng bansang Pilipinas noong sinakop ng mga Espanyol ang bansa. Pangalawa, pinahalagahan ng dulang walang sugat ang ating lahi
dahil ipinapahiwatig ng nasabing sarswela na ang mga sugat na mula sa sakripisyo at pakikipaglaban ng mga Pilipino ay nagbunga ng pagtatagumpay matapos ang revolusyon. Mahusay! Tama ang iyong kasagutan, Robert. Maligayang pagbati! Napakahusay ng inyong ipinamalas sa ating gawain. Ang ipinakita ninyong tiyaga at sipag ay malugod kong ikinatutuwa upang lubos na makamit ang pagkatuto, ibigay ng buong husay ang pagsagot sa ating muling gawain. Narito ang ating panuto. Suriin ang papel na ginampanan ng sarswela sa pagpapataas ng kamalayan ng mga Pilipino sa kultura ng iba't ibang rehiyon sa bansa. Magbigay ng sariling pananaw, batay dito. Narito ang ilan sa mga nangyari sa akda na nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga kaugalian at kulturang Pilipino. Una, pagpapahalagang Pilipino sa panunuyo sa nililigawan. Pangalawa, kaugalian ng mga Muslim sa arranged marriage o pag-asawang pinagkasundo ng magulang. Narito ang halimbawa kung paano natin sasagutan ang gawain. Ang pangyayari na nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga kaugalian at kulturang Pilipino mula sa iba't ibang rehiyon ay ang pagdiriwang na may kinalaman sa pananampalataya, kultura, at tradisyon. Minsan, mas unang nakikilala ang pagdiriwang na ito kaysa sa puok kung saan ito nagmula. Handa na ba mga kapantas sa pagsagot sa ating gawain? Kung gayon, simulan na natin. Basahin natin ang kasagutan ni Cindy Pascasio ng pangkat Onyx. Isa sa natatanging kaugalian ng mga Pilipino ang panunuyo sa nililigawan. Nagsisilbi ang lalaki sa bahay ng babaeng kanyang napupusuan upang mas makilala siya ng mga magulang ng babae at makamit ang kanyang matamis na oo. Sa kaugalian naman ng mga Kristiyano at Muslim, pagdating sa pag-aasawa o pagpapakasal ay pareho. Pinagkakasunduan muna ng mga magulang ang pagpapakasal ng mga anak. Pinibigyan muna ito ng basbas o pahintulot. Magaling! Tama ang iyong kasagutan. Isang maalab na pagbati sa inyong lahat. Natapos ninyo ang gawain ng buong husay. Batid kong naunawaan ninyo ang ating paksa. Upang mas lalong mapahalagahan ang inyong mga natutunan, sagutin ninyo ang inyong takdang aralin. Narito ang ating panuto. Pumili ng palabas o programang pantelebisyon na napanood na maaaring maiugnay sa akdang tinalakay. Isulat kung ano-anong kultura at kaugaliang Pilipino ang ipinapakita ng palabas na napili. Uulitin ko mga kapantas. Pumili ng palabas o programang pantelebisyon na napanood na maaaring maiugnay sa akdang tinalakay. Isulat kung ano-anong kultura at kaugaliang Pilipino ang ipinapakita ng palabas na napili. Ipasa ang inyong mga kasagutan sa inyong guro sa Pilipino. At kung mayroon kayong nais na linawin sa ating aralin ngayong araw, mangyari lamang na mag-message sa ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ito ay aking tutugunan. Mga kapantas, laging isa-isip at isa-puso na kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan, sapagkat ang karunungan
ang maghatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin. Ako, si Ginang Annalyn Briones Manaloto, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino sa ikawalong baitang. Mga kapantas, hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas, Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na ipaliliwanag ang kahalagahan ng paggawa bilang tagapagtaguyod ng dignidad ng tao at paglilingkod. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhing maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam ngayong araw. Mangyaring buksan ito sa pahina 96 hanggang 103. Ngayon, bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, ay may inihanda akong gawain hinggil sa nakaraang module, bilang tanda na may lubos kang pagkatuto. Alam kong kayang-kaya nyo ito mga anak. Ngayon pa lang, binabati na kita. I-comment ang inyong sagot sa comment box at para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa mga sagutang papel. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Para sa panuto, ang gagawin lamang ninyo ay isusulat ang check kung ang mga babanggitin kong pahayag ay tama. At X naman kung ito ay mali base sa paksang tinalakay natin sa nakaraang episode. Para sa unang bilang, ang mabuti ay ang mga bagay na tutulong sa pagkabuo ng sarili. Ano ang inyong sagot rito? Check o X? Uulitin ko. Ang mabuti ay ang mga bagay na tutulong sa pagkabuo ng sarili. Ang tamang sagot dito ay check. Dumako na tayo sa ikalawang pahayag. Ang tama ay ang pagpili ng mabuti batay sa panahon, kasaysayan, konteksto at sitwasyon. Check o X, ano ang inyong sagot? Ang tama ay ang pagpili ng mabuti ayon sa panahon, kasaysayan, konteksto at sitwasyon. Kung ang inyong sagot ay check, magaling mga anak. Dumako na tayo sa ikatlo. Ang likas na batas moral ay ang likas na pagnanais ng tao na gawin ang masama at iwasan ang mabuti. Uulitin ko. Ang likas na batas moral ay ang likas na pagnanais ng tao na gawin ang masama at iwasan ang mabuti. Check o X? Ang tamang sagot ay X. Dumako na tayo sa ikaapat na pahayag. Ang lahat ng batas ay para sa tao, hindi ang kabaligtaran nito. Uulitin ko, ang lahat ng batas ay para sa tao, hindi ang kabaligtaran nito. Ano ang inyong sagot? Ang sagot dito ay tama, kaya
Check ito! At ngayon, dumako na tayo sa ikalimang pahayag. Ang mabuti ang laging pakay at layon ng tao. Uulitin ko. Ang mabuti ang laging pakay at layon ng tao. Check o X? Ang tamang sagot ay check. Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang kasagutan? Pagbati at paghanga, mga anak. Ngayon, dumako na tayo sa ating pinakapaksa. Ang paggawa bilang tagapagtaguyod ng dignidad ng tao at paglilingkod. Mahalaga ba ang paggawa? Maaari ka bang mabuhay ng maayos at ganap kung hindi ka gagawa o magtatrabaho? Sabi nga ni Martin Luther King Jr., all labor that uplifts humanity has dignity and importance, and should be undertaken with painstaking excellence. Sa anumang gawaing ginagawa mo o gagawin mo, isinasaalang-alang mo ang mga kabutihang maidudulot nito. Hindi lang sa pamilya mo, kundi pati sa pamayanan. Ang tao ay pinagkalooban ng Diyos ng talento upang siya ay patuloy na umunlad bilang kasapi ng kanyang komunidad. Ang paggawa ang nagbibigay ng katuturan sa buhay ng tao. Ano nga ba ang paggawa? Bakit ito mahalaga para sa isang tao? Karapat-dapat bang maunawaan ang lahat ang tunay na esensya ng paggawa? Ang araling ito ay makatutulong sa iyo upang lubos mong maunawaan ang malalim na kahulugan ng paggawa. Bilang kabataan, nagsisimula na marahil mabuo sa iyo ang pananaw sa paggawa bilang realidad ng buhay. Isang bagay na hindi matatakasan at kailangang harapin sa bawat araw. Sa pagdaan ng panahon, matututuhan mo kung bakit mahalagang kilalanin ang paggawa bilang malaking bahagi ng iyong pag-iral bilang tao. Ito ay itinuturing na isang tungkuling kailangang isagawa ng may pananagutan. Ito ay ayon kay Esteban S.J. taong 2009. Ayon sa aklat na work, The Channel of Values Education, ang paggawa ay isang aktibidad o gawain ng tao. Maaari itong mano-mano katulad ng paggawa ng bahay. Maaari rin itong nasa larangan ng ideya, katulad ng mga nag-iisip ng patalastas o anunsyo para sa mga produkto at komersyal o pagsulat ng aklat. Ang paggawa ay resulta ng pagkilos ng tao na may layuning makatugon sa pangangailangan ng kapwa. Kung tayo ay gumagawa, hindi tayo gumagalaw o kumikilos lamang, tulad ng tao o hayop o makina. Tao lamang ang may kakayahan sa paggawa. Ang paggawa ay para sa tao at nilikha ang tao para sa paggawa. Ito ay ayon sa Institute for Development Education taong 1991. Ang paggawa ay isang gawain ng tao na nangangailangan ng orihinalidad, pagkukusa at pagkamalikhain. At ang produkto nito, material man o hindi, ay magbubunga ng pagbabago sa anumang bagay. Halimbawa, ang isang karpentero na gumagawa ng isang mesa ay nakapagbigay ng ibang saysay sa kahoy na kanyang ginamit upang maging kapaki-pakinabang para sa tao. Kung wala ang mga ito, ang kilos ay hindi matatawag na paggawa. Isa pang magandang halimbawa ay ang mga guro na masigasig na nagtuturo sa mga kabataan.
na kalaunay magiging matagumpay sa kanilang pipiliing karera sa buhay. Ang paggawa ay anumang gawaing pangkaisipan man o manual. Anuman ang kalikasan o kalagayan nito na makatao, nararapat para sa tao bilang anak ng Diyos, may mga bagay na inilalaan na gawin ng tao dahil siya ay bukod tanging nilikha. Sa simula pa lamang ng paglikha ng tao, inilaan na siya upang gumawa ng mga katangi-tanging gawain. Ipinagkatiwala sa kanya ang pangangalaga at pagmamahal sa lahat ng kanyang mga nilikha. Sa lahat ng mga nilikhang may buhay, tanging tao lamang ang inatasan ng mga gawaing ginagamitan ng talino. Hindi katulad ng mga hayop na gumagawa lamang kapag ginagabayan o inatasan ng tao. O maaaring gumagawa lamang sila dikta ng kanilang instinct upang matugunan ang kanilang pangangailangan. Taliwas sa mga hayop, may malalim na layunin ang paggawa ng tao. Patunay na ito ang kakayahan sa paggawa, ang isa sa nagiging dahilan upang magamit ng tao ang kanyang kalikasan. Hindi maaaring ihalin tulad sa iba pang mga nilikha ng Diyos ang tao. Hindi matatawag na paggawa ang ginagawa ng mga hayop upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Sa makatwid, tao lamang ang may kakayahan sa paggawa. Sa kanyang pag-iral, siya ay gumagawa. At sa pamamagitan ng paggawa, napatutunayan ng isa pang dahilan ng iral ng tao, ang pagiging bahagi ng isang komunidad. Ang gumawa hindi lamang sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang kapwa at sa pag-unlad nito. Ang halaga ng paggawa ay hindi nakikita sa proseso ng paggawa o sa produktong bunga nito, kundi sa katotohanang ang gumagawa ay tao. Ang produkto ng paggawa ay indikasyon ng dedikasyon at pagmamahal ng taong gumawa nito. Ang dignidad na dumadaloy sa paggawa ay nakikita sa taong gumagawa nito. Kinakailangang itanim sa puso na kahit gaano man katayog ang nakamit na tagumpay at paggalang at pagtingala ng ibang tao sa kanya, ay hindi pa rin niya makakamit ang tunay na kaligayahan na siyang pinakahuling tunguhin ng tao. Kailangang maging malinaw na ang lahat ng inilalaan sa paggawa ay dapat inaalay para sa kapurihan ng Diyos. Ngayon naman, alamin natin kung bakit nga ba mahalaga ang paggawa sa tao. Mahalaga ang paggawa dahil, una, lumilikha ng mga produkto na kailangan ng bansa. Pangalawa, pinoproseso ang mga hilaw na materyal ng agrikultura. Pangatlo, nagpapaandar at gumagamit ng mga makinarya at iba pang teknolohiya. Pang-apat, nililinang ang mga likas na yaman. Pang-lima, nagbabayad ng buwis sa pamahalaan. Pang-anim, consumer ng mga produkto. Pang-pito, nakatutulong sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa dahilan ng pag-unlad nito. Pang-walo, nakatutulong sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang tao. Pang-siyam,
Natutugunan ng isang tao ang pangunahing pangangailangan na dulot ng paggawa. Pangsampo, nakakakilala ng mga kaibigan na kasama sa paggawa. 11, nakapagpapaunlad ng kakayahan at mga abilidad ng isang tao na naiaambag niya sa kaunlaran ng lipunan at 12, maaaring maging dahilan ito upang magbigay tulong sa kapwa. Maraming kabutihang naidudulot ang paggawa sa sarili at sa lipunan. Ang paggawa ay simbolo ng karangalan at kaganapan ng pagkatao. Nasa ating paggawa ang pagpapatunay ng ating sariling kahalagahan, sapagkat nililinang nito ang mga talento at kasanayang ipinagkaloob ng Diyos upang maging higit na kapaki-pakinabang tayong lahat bilang kasapi ng lipunan. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang paggawa ay isang bagay na hindi matatakasan at kailangang harapin sa bawat araw. Ito ay itinuturing na isang tungkuling kailangang isagawa ng may pananagutan. Pangalawa, tao lamang ang may kakayahan sa paggawa. Ang paggawa ay para sa tao at nilikha ang tao para sa paggawa. Pangatlo, mahalaga ang tao sa paggawa dahil ang paggawa ay nakakatulong sa atin na paunlarin ang ating kaalaman. Pang-apat, kung hindi tayo gagawa, walang pagbabago na mangyayari at hindi tayo makakatulong sa ating sarili at sa pag-unlad ng ating bansa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ba ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box o comment section para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Handa na ba kayo? Kung gayon, simulan na natin. Para sa ating panuto, tama o mali? Isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat pahayag. Makinig ng mabuti. Para sa unang katanungan. Ang paggawa ay resulta ng pagkilos ng tao na may layuning makatugon sa pangangailangan ng kapwa. Uulitin ko. Ang paggawa ay resulta ng pagkilos ng tao na may layuning makatugon sa pangangailangan ng kapwa. I-type na ang inyong sagot. Ito ba ay tama o mali? Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Ngayon, dumako na tayo sa ikalawang katanungan.
Kailangan ng taong gumawa upang umunlad lamang. Uulitin ko. Kailangan ng taong gumawa upang umunlad lamang. I-type na ang inyong sagot. Ito ba ay tama o mali? Kung ang inyong sagot ay mali, binabati ko kayo mga anak. At ngayon naman, dumako na tayo sa ikatlong katanungan. Mahalaga ang paggawa dahil nakatutulong ito sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Uulitin ko. Mahalaga ang paggawa dahil nakatutulong ito sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Ano kaya ang sagot sa ikatlong katanungan? Ito ba ay tama o mali? Kung ang inyong sagot ay tama, magaling mga anak. At ngayon naman, dumako na tayo sa ika-4 na katanungan. Ang dignidad na dumadaloy sa paggawa ay nakikita sa taong gumagawa nito. Uulitin ko. Ang dignidad na dumadaloy sa paggawa ay nakikita sa taong gumagawa nito. I-type na ang inyong mga kasagutan sa ating comment section. Ito ba ay tama o mali? Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay mga anak. At ngayon naman, dumako na tayo sa ika-5 katanungan. Ang paggawa ay itinuturing na isang tungkuling kailangang isagawa ng may pananagutan. Uulitin ko. Ang paggawa ay itinuturing na isang tungkuling kailangang isagawa ng may pananagutan. I-type na ang inyong mga sagot. Ito ba ay tama o mali? Kung ang inyong sagot ay tama, napakahusay mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Kung hindi naman, maaari pa kayong bumawi sa susunod. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay at gabay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, kasama ng manulat ng script, Ginang Catherine H. De Chavez, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo. RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
TarlakHenyos. Good afternoon, Science Empire. Welcome to Aral TarlakHenyo, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. We are also broadcasting live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Ernaline Ilagman, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Broadcasting live here at Kamiling Tarlac. It's another wonderful day and of course, another wonderful learning opportunity. Come and join me as we discover the wonders in the world of science. But before we start to discover the wonders in the world of science, I want you to find a comfortable place to study, free from any noise and distraction. And of course, prepare your science learning modules, compendium of notes, learning activity sheets, and your pen. So, let's begin because I know that you are all excited to learn. In the previous module, you have learned about how nonmetals make chemical bonds by sharing electrons from their outer shells to attain stable electronic configurations. This is also the process by which every carbon compound or organic compound is formed. In this lesson, you will get to know how unique the carbon atom is. This lesson will answer particularly how the structure of the carbon atom affects the type of bond it forms: a single bond, double bond, and triple bond. The structural formulas of carbon and other atoms will show you the exact way of connecting them to each other using a short, straight line known as a bond. A carbon atom is considered to be special and unique because it can bond with other carbon atoms to an almost unlimited degree. It is because its atom is very small in size and can conveniently fit in as a part of larger molecules. Carbon atom belongs to group 4. Thus, we say that carbon is tetravalent. Tetra is a Greek word meaning 4, and valent is from the Latin word implying capacity. So it has the capacity to form 4 bonds, leading to a complete octet rule, which means that one carbon atom forms bonds with 4 other carbon atoms. Now, this structure can be repeated endlessly without disturbing the stability of the bonds or the compounds formed. So they have a repeatable structure. Carbon is the same element present in all living things and some non-living things, such as paper, coal, and diamond. Carbon forms organic compounds with other many atoms like hydrogen, oxygen, nitrogen, and halogens, which can form complex structures. The structural formula is preferred instead of using the molecular formula because it shows the exact ways in which the atoms are connected to each other in a form of bond. Carbon atom has the ability to form multiple bonds with itself or with selected elements such as oxygen, sulfur, and nitrogen. Thus, 2 carbon atoms may be linked by a single, double, or even triple bond. These compounds
are primarily composed of carbon atoms, which are chemically bonded with hydrogen atom. All organic compounds have carbon as a central element attached to different functional groups. The compounds which contain carbon forms with hydrogen, nitrogen, oxygen, and few other elements are usually called organic compounds. All these are obtained from plants and animals, and their change remains like coal and petroleum. Sugars, starches, oils, and proteins are examples of carbon compound obtained from plants and animals. While hydrocarbons such as hexane and benzene are examples of carbon compound obtained from coal and petroleum. Here are some materials derived from organic compounds. We have foodstuff like carbohydrates, fats and proteins, as well as food additives and preservatives. The organs, tissues, and cells of organisms are constructed using carbon and carbon compounds. Stored energy in living organisms are also in the form of carbon compounds. Petroleum used in industrial activities and are refined as gasoline, LPG gas, and the like. Plastic like polyvinyl chloride or the PVC, styrofoam, polyethylene, and Teflon. The natural and synthetic fibers like cotton, silk, nylon, and polyesters. Drugs and medicines like aspirin and decongestants. Hygienic and beauty products like soap, detergents, disinfectants, deodorizers, perfumes, and cosmetics. Also in agricultural chemicals, paints, and dyes. Those are some materials derived from organic compounds. Organic and inorganic compounds may be compared generally using the following properties as parameters. The first one is solubility. Most organic compounds have covalent bonds, while most inorganic compounds have ionic bonds. The ionic bonds allow inorganic compounds to dissociate into positive and negative ions in water, making them highly soluble in water, meaning easily dissolved. On the other hand, most organic compounds are insoluble in water, although they are soluble in other organic compounds. Second is viscosity. Viscosity, which is basically thickness or the ability to resist deformation, is based on how strong the intermolecular forces between molecules are. The stronger the intermolecular forces, the higher the viscosity. Inorganic compounds tend to feel more intermolecular forces, such as dipole-dipole forces and hydrogen bonding. Thus, they tend to have a higher viscosity. Number 3 is density, which is how compact something is. It is based on the size of the molecule versus the weight of the atoms in the molecule. Most organic compounds have a lot of hydrogen atoms because hydrocarbons are common bonds. Hydrogen has a very low density. In fact, it's the lowest density atom.
Since organic compounds tend to have more hydrogen atoms than inorganic compounds, this makes organic compounds typically less dense than inorganic compounds. Fourth one is conductivity. The ability for inorganic compounds to ionize allows them to be better electroconductors. It's the movement of electrons from one location to another. If there are charges, such as with ionized inorganic compounds, then the electrons can move more easily. Thus, inorganic compounds are typically more conductive than inorganic compounds. Last one is reactivity. It refers to how easy or difficult it is for a substance to react to stimulation. A stable organic compound is typically very unreactive, and it takes a lot to get it to react. This means that inorganic compounds have a faster overall rate of reaction than inorganic compounds. Now let's move on to the Lewis structure of carbon and hydrogens. The only distinguishable characteristic of organic compounds is that all contain the element carbon. Carbon is the most common element present in all biodegradable materials. Carbon has a unique ability to bond together, may form a long chains, branch chains, and rings. Let's take, for example, the organic compound methane, which has the formula CH4. The compound is the combination of carbon and hydrogen atom. The ground state electron configuration, or the lowest energy arrangement of an atom, is a description of the orbitals that the atom's electrons occupy. The carbon atom has 6 electrons, with electron configuration of 1s2, 2s2, 2p2, which has 4 electrons on its valence shell or in its outer shell. While hydrogen has 1 electron with electron configuration of 1s1, has 1 valence electron. Gilbert Newton Lewis in 1916 proposed a shared electron bond and now called covalent bond. The carbon bonded to other atoms, not by losing nor gaining, instead by sharing its electrons. The 4 valence electrons of carbon represents the 4 dots of carbon in its Lewis structure. So, with 1 dot for hydrogen atom, it will give you that structure. 4 dots for carbon atom and 1 dot for hydrogen atom. A stable molecule results when a valence octet of electrons has been achieved for all atoms in a molecules, as you have shown. Carbon has 4 valence electrons that can form a maximum of 4 covalent bonds. Bonds are usually represented by a short, straight line called the Kekulé bond, connecting the atoms, with each bond representing a shared pair of electrons. Let's have another example to illustrate the Lewis and Kekulé bond or line bond of ethane, which has 6 hydrogen atom and 2 carbon atom. Since hydrogen atom has 1 valence electron, therefore, it has 1 dot in its side. Carbon atom has 4 valence electron. That's why it has 4 dots, 1 dot
for each side. In the given example, we have 6 atoms of hydrogen and 2 atoms of carbon. So we have to write first the 2 carbon atom because carbon is the central element and put the dot in each side of the symbol C. After that, we will put the 6 hydrogen atoms carrying its 1 dot which represents its valence electron in each vacant side of the carbon and be ready to pair each dot. Then, draw a line to represent each dot, which is the Kekulé bond, also known as the line band. So did you write the Lewis and Kekulé bond of the carbon and hydrogen atom correctly? Wow, with that, you are amazing. You are showing a great job, learners. Bonds are usually represented by a short, straight line connecting the atoms, with each bond representing a shared pair of electrons. Each carbon atom in the following compounds form 4 bonds. 2 carbon atoms can form a covalent bond by sharing a pair of electrons, which will either form into a structure of saturated hydrocarbon and unsaturated hydrocarbon. A detailed discussion on hydrocarbons will follow in the next lesson, which is on Wednesday. For now, let us see if you have understood our lesson about the unique structure of carbon atom. Let us now have an activity. My dear grade 9 learners, you just need to analyze a statement about organic compounds if it is true or false. I will just read the statement twice. And for our viewers at FB page, you can also write your answer in the comment section. So, are you ready? Great! Then, let's start. Number 1. A carbon atom is considered to be special and unique because it can bond with other carbon atoms to a limited degree. I repeat, a carbon atom is considered to be special and unique because it can bond with other carbon atoms to a limited degree. Is the statement true or false? So the answer is false because a carbon atom can bond to an almost unlimited degree. Number 2. Carbon is the element present in all living things and some non-living things. Again, carbon atom is the element present in all living things and some non-living things. Is the statement true or false? And the answer is true. Let's move on to number 3. The compounds which contain carbon forms with hydrogen, nitrogen, oxygen, and few other elements are usually called organic compounds. Again, the compounds which contain carbon forms with hydrogen, nitrogen, oxygen, and few other elements are usually called organic compounds. Is the statement true or false? So the statement is true.
Let's move on to number 4. Sugars, starches, oils, and proteins are examples of carbon compound obtained from non-living things. Again, sugars, starches, oils, and proteins are examples of carbon compound obtained from non-living things. Is the statement true or false? So the statement is false because those examples of carbon compounds are obtained from plants and animals which are living things. Last, number 5. The 4 valence electrons of carbon represents the 4 dots of carbon in its Lewis structure. Again, the 4 valence electrons of carbon represents the 4 dots of carbon in its Lewis structure. Is the statement true or false? And the answer is true. So were you able to get all the correct answers? Good job, grade 9 learners, and congratulations! Now, it's time to wrap up our lesson for today about carbon compounds. Carbon atom is a unique kind of element that has 4 valence electrons, which enables it to form 4 covalent bonds with atoms of other elements and other carbon atoms. Organic compounds are a group of compounds that contain the element carbon as the central element attached to different functional groups. Many organic compounds are formed from chains of covalently linked carbon atoms with hydrogen atoms attached, the chain called the hydrocarbon backbone. This means that organic compounds have in common the presence of carbon atoms and hydrogen atoms. In addition, different organic compounds may contain oxygen, nitrogen, and other elements. It is now clear to you that organic compounds are chemical substances that make up organisms and help organisms carry out life processes. Without carbon, life as we know it would cease to exist. Now for your assignment, how to name organic compounds. This lesson will be our topic on our next session on Wednesday. So time flies really fast. You've come this far again, grade 9 learners. And before we end this discussion, thank you to all my active listeners out there. I hope you learned and enjoyed our lesson today. At this point, let me remind you to please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, and now on Converge Cable TV, Channel 100 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. And of course, don't forget to like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. To our viewers and listeners, especially our grade 9 learners, please make sure to tune in again on Wednesday, December 15, 2021 at 3:30 to 3:55 in the afternoon for another episode of Exploring the Wonders
and beauty of science learning. Again, I am Ernaline Ilagman, your teacher broadcaster in Science 9 for today's session. Thank you for tuning in and for staying with me. God bless everyone. Until next time. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on channel 100 of Converge Cable TV. I am Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start in today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen, and paper to write your answers as we progress with our discussion. I will be guiding you on this week's lesson about writing expressions with rational exponents as radicals and vice versa. In this learning episode, you are expected to define rational exponents, illustrate radical expressions, and write expressions with rational exponents as radicals and vice versa. Before we proceed, let us have a recap about rational exponents and radicals. But please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Let us begin. Again, when we say rational exponents, they are defined as exponents that can be expressed in the form of P over Q, where Q is not equal to 0. Because if the denominator is 0, it will be undefined. In other words, rational exponents are expressions with fractional exponents. Just like the following: 3 raised to 1/2, 5 raised to 3/4, 6 raised to 5/2, and 9 raised to 4/5. They are all rational exponents because they have fractional exponents. Do you now remember what rational exponents are? Very well. If that is the case, can you give your own example of rational exponents? I'll give you 5 seconds to key in your answers. Great job, grade 9 learners! It seems that you already recall what rational exponents are. How about radical expressions? Recall that a radical expression uses a radical sign. A radical sign is like a check mark with an extended horizontal line on the top, like this. Now, if we have the value n written on the angle formed by the radical sign, it is called as the index. And if we write a value inside the radical sign, say for instance a, then we call it as the radicand. All these three makes up a radical expression. The example given is read as the nth root of a. But there's a special case. If the index is 2, we don't need to write it anymore, for it is already understood that a given radical is in square root. In addition, only 2 and 3 has special names. If the index is 2, we call it as square root. And if the index is 3, we call it as cube root. And as for the rest, we just add th on their names. For instance, if the index is 4, we read it as fourth root. And if the index is 5, we read it as fifth root. Do you now remember what a radical expression is? Well, I am delighted that you do, as understanding rational exponents and radicals are very vital in our today's lesson. Writing expressions with rational exponents as radicals and vice versa. Recall that radicals are alternative ways of writing expressions with rational exponents. So, how do we write it? Well, let's talk about writing expressions with rational exponents as radicals first. We can write expressions with the rational exponents as radicals by identifying the powers and roots and converting them into radicals. Consider the expression with a rational exponent, which is a raised to m over n. For our step 1, we need to identify the power by looking at the numerator of the
rational exponent. In the given expression with rational exponent, the numerator is m. Therefore, it will be considered as the power or the exponent of the radical. For step 2, identify the index or root by looking at the denominator of the rational exponent. In the given, a raised to m over n is the denominator. Therefore, this will be our index or root in the radical form. For our next step, identify the radicand by looking at the base of the rational exponents. In our given, the base is a. So in the radical expression, this will be the radicand, the number inside the radical sign. For the last step, we may now write the expression with rational exponent as radicals. Again, our given is a raised to m over n. A is the radicand, m is the power, and n is the index or root. Writing it in its radical form, it will give us nth root of a raised to m, or the quantity nth root of a raised to m. With the given example, we can conclude that in general, when writing expressions with rational exponents as radicals, the base becomes the radicand of the radical, the denominator of the fractional exponent becomes the index or root of the radical, and the numerator becomes the power of the value under the radical symbol, or the power of the entire radical. Now that we are familiar on how to write expressions with rational exponents as radicals, let us have more examples. For our example number 1, we have to convert from exponential to radical form. We have 3 raised to 1/2. The base is equal to 3, the numerator is 1, and the denominator is 2. In writing it in its radical form, 3 will be the radicand, so we write it inside the radical sign. The numerator 1 will be the power. We can write it as the exponent of the radicand or the entire radical. In this example, we can just put it as exponent of 3. Lastly, the denominator 2 is the index or root. In the radical form, we just simply put it on the angle of the radical sign. So we have the square root of 3 raised to 1. But do remember that this can be written too as the quantity square root of 3 raised to 1. But wait, since the power is 1, we can just skip writing it, as anything raised to 1 is just simply equal to itself. Also, as mentioned earlier, a radical with 2 as an index is a special case. We can just ignore writing 2 on the left side of the radical sign, as it is already understood that it is a square root. Therefore, our final answer in example number 1 is just a radical sign with 3 written inside it, which is read as square root of 3. For our example number 2, we have x raised to negative 3 over 4. As the exponent is negative, we need to transform the given expression as an expression with a positive exponent. Recall that in your previous lesson shared to you by Ma'am Erzel Tamandong, if a is raised to negative m over n, it is equal to 1 over a raised to m over n. Therefore, in our example number 2, we can rewrite it as 1 over x raised to 3 over 4 to make our exponent positive. After that, we can now proceed on rewriting our given expression with rational exponent into radical form. In the given, the base is x, the numerator is 3, and the denominator is 4. Then in writing it in its radical form, x is the radicand. We write x inside the radical sign. The numerator 3 will be the power. We simply put it as the exponent of the radicand x. Then the denominator 4 will be the index. In writing it, we place the index 4 on the angle formed by the radical sign.
we are able to convert the expression x raised to negative 3 over 4 to radical form. 1 over 4th root of x raised to 3. But then again, this can be written to as 1 over the quantity 4th root of x raised to 3. Now it's your turn to convert from exponential to radical form. For letter A, we have 7 raised to 3 over 5. Again, for letter A, we have 7 raised to 3 over 5. And for letter B, we have the quantity a squared plus b squared raised to 1/2. Again, we have the quantity a squared plus b squared raised to 1/2. You are allowed to answer only one item among the given. I will give you 10 seconds to key in your answers. Time is up. The correct answers are, for letter A, we have 5th root of 7 raised to 3, or it can be the quantity of the 5th root of 7 raised to 3. For letter B, we have square root of squared plus b squared, or square root of the sum of a squared and b squared. Did you get the same answers? That's awesome, dear grade 9. With the excellent performance you did, I guess you are now ready to proceed to the second half of our discussion, which is writing expressions with radicals as rational exponents. As we are already familiar on what was the equivalent of the parts of the rational exponents into radicals, it would be easier for us to convert radicals as rational exponents. In writing expressions with radicals as rational exponents, the radicand becomes the base of the rational exponent. The index or root becomes the denominator of the fractional exponent. Lastly, the power of the value under the radical symbol, or the power of the entire radical, becomes the numerator. Let us have an example. We will convert expressions with radicals as rational exponents. For our example number 1, we have square root of 10. As the index is not written, it clearly means that it is 2. And since we don't see any exponent on the radical, basically the exponent is 1. Identifying the parts of the radical, the radicand is equal to 10, which will be the base of the rational exponent. The power is 1, which will serve as the numerator of the fractional exponent. And the index 2 will be the denominator. Therefore, the exponential form of square root of 10 is 10 raised to 1/2. Again, it is 10 raised to 1/2. For our example number 2, we have to convert from radical to exponential form this expression. Cube root of the quantity 2ab raised to 5. Again, cube root of the quantity 2ab raised to 5. The radicand is 2ab, which will be the base. The power is 5, which will be the numerator of the fractional exponent. Then, the index 3 will be the denominator. Therefore, the exponential form of cube root of the quantity 2ab raised to 5 is quantity 2ab raised to 5 over 3. Again, it is quantity 2ab raised to 5 over 3. Now, it's your turn to convert from radical to exponential form. For letter A, we have cube root of a squared. Again, for letter A, we have cube root of a squared. For letter B, we have the 9th root of 3 raised to 5. Again, 9th root of 3 raised to 5. You are allowed to answer only one item among the given. I will give you 10 seconds to key in your answers. Time is up, my dear grade 9. The correct answers are, for letter A, we have a raised to 2 over 3.
I repeat, the answer for letter A is A raised to 2 over 3. For letter B, we have 3 raised to 5 over 9. Again, it is 3 raised to 5 over 9. Did you get the same answers? That is awesome, grade 9 learners. With the great performance you did, I believe you will be able to answer correctly our activity, which is entitled I am equal to. In this activity, you just need to identify the equivalent of the given expression into radicals or into exponential form. It is a multiple choice item. Again, if you are watching through our Facebook live stream, you may key in your answers on the comment section. I repeat, if you are watching through our Facebook live stream, you may type in your answers on the comment section. Are you ready? Well, let's get started. Item number 1. 26 raised to 1/4. I am equal to letter A. 4th root of 2 raised to 6. Letter B. Cube root of 26 raised to 4. Letter C. 4th root of 26. Or is it letter D? Square root of 26. Again, for item number 1, 26 raised to 1/4. I am equal to letter A. 4th root of 2 raised to 6. Letter B. Cube root of 26 raised to 4. Letter C. 4th root of 26. Or is it letter D? Square root of 26. I will give you 5 seconds to type in your answer. If your answer is letter C, 4th root of 26, then you are correct. Very good, grade 9 learners. Recall that the base 26 will be the radicand and the numerator 1 will be the power. But since it is equal to 1, it is okay not to put it. Then the denominator 4 will be the index or root. Again, for item 1, 26 raised to 1/4 is equal to letter C, 4th root of 26. For our next item, cube root of the quantity 11x raised to 2, I am equal to letter A, 11 raised to 2 over 3. Letter B, the quantity 11x raised to 2 over 3. Letter C, 11x. Or is it letter D, the quantity 11x raised to 3 over 2? I repeat, for our second item, cube root of the quantity 11x raised to 2. I am equal to letter A, 11 raised to 2 over 3. Letter B, the quantity 11x raised to 2 over 3. Letter C, 11x. Or is it letter D, the quantity 11x raised to 3 over 2? Your 5 seconds to key in your answer starts now. If your answer is letter B, the quantity 11x raised to 2 over 3, then give yourself a clap as you get the correct answer. Recall that the radicand 11x will be the base, then the power 2 will be the numerator in the rational exponent. And 3, which is the index or root, will be the denominator. Again, cube root of the quantity 11x raised to 2 is equal to letter B, the quantity 11x raised to 2 over 3. For our last item, item number 3, 2x raised to 1 over 3. I am equal to letter A, cube root of 2x. Letter B, 2 multiplied to square root of x raised to 3. Letter C, cube root of 2 raised to x. Or is it letter D, 2 multiplied to cube root of x? I repeat, for the last item, 2x raised to 1 over 3. I am equal to letter A, cube root of 2x. Letter B,
2 multiplied to square root of x raised to 3? Letter C, cube root of 2 raised to x? Or is it letter D, 2 multiplied to cube root of x? I'll give you 5 seconds to answer. And the correct answer is letter D, 2 multiplied to cube root of x. Do we have the same answer, grade 9 learners? Awesome! For that, give yourself a clap. In the given, x is the only one with an exponent. Therefore, 2 is on the outside of the radical. Then 1 would be the power. But since it is equal to 1, we can just skip writing it. Then the denominator 3 would be the index or root. That is why in item number 3, 2x raised to 1 over 3 is equal to letter D, 2 multiplied by cube root of x. Great job, grade 9 learners! So we were able to apply our understanding about writing expressions with rational exponents as radicals and vice versa. Just remember, when converting rational exponents to radicals, the base becomes the radicand of the radical, the denominator of the fractional exponent becomes the index or root of the radical, and the numerator becomes the power of the value under the radical symbol or the power of the entire radical. And when converting radicals to rational exponents, the radicand becomes the base of the rational exponent, the index or root becomes the denominator of the fractional exponent, and the power of the value under the radical symbol or the power of the entire radical becomes the numerator. Now, let us put that understanding to the test by answering your learning activity sheet provided for you. You may take a screenshot of it or just turn your instructional support material in Math 9 on page 17. Then answer it and submit it to your math teachers. If there are questions, feel free to ask on the comment section or your subject teacher. Again, you may take a screenshot of it or just turn your instructional support material in Math 9 on page 17. Then answer it and submit it to your math teachers. If there are questions, feel free to ask on the comment section or your subject teacher. So we have writing expressions with rational exponents as radicals and vice versa. So you just need to transform the given radical form into exponential form and exponential form into radical form. Assume that all the letters represent positive real numbers. Well, that's all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson for today. Tune in again on Wednesday as Ma'am Bernadette Tayag will continue to guide you in learning and exploring the beauty of Mathematics 9 here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV, Aral TarlakHenyo. Again, this is Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for today. Until next time, stay safe and God bless everyone. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan o puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26.
This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Jerly, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino, ikasyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Pura Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta mga kapantas? Panibagong araw na naman ang ating pagsasaluhan at hatid nito ang mga bagong kaalaman na ating matututuhan. Ngunit bago natin umpisahan, ay nais ko munang ipaalala ang mga dapat isagawa sa episode na ito. Ito ang 4M. Makinig at manood habang kayo ay nasa komportableng posisyon, makilahok ng aktibo sa mga pagsasanay para kayo ay lubos na matuto. Noong nakaraang linggo ay tinalakay ni Ma'am Lovely ang tungkol sa isang sanaysay. Ito ay itinalin sa Filipino ni Sheila C. Molina. Ito ay tungkol sa mga kababaihan ng Taiwan ngayon at noong nakaraang 50 taon. Dito na ipaliwanag ang mga kaisipan, layunin, paksa, at paraan ng pagkakabuo ng isang sanaysay. Natalakay din ang pagkakaiba ng estado ng mga kababaihan sa Taiwan ngayon at noong unang panahon. May pagbabago nga ba sa pagtingin at tungkulin ng mga kababaihan sa lipunan sa paglipas ng panahon? Tama kayo! Noon, ang mga kababaihan sa Taiwan ay tulad din ng mga sinaunang dalagang Pilipina dito sa ating bansa, kung saan sila ay inaasahang mamalagi sa tahanan at gawin ang mga gawaing bahay na parabang mga kasambahay o housekeeper. Wala rin silang karapatan na magdesisyon para sa kanilang sarili. Ngunit ngayon, bahagyang nabago ang tungkulin ng kababaihan, pero ito raw ay mas naging komplikado dahil kahit sila ay nagkaroon na ng pagkakataong magtrabaho, inaasahan pa rin magagampanan nila ang kanilang pananagutan sa loob ng tahanan. Sa larangan naman ng pag-aaral, umangat ang bilang ng mga kababaihan na nakapag-aral sa kolehiyo. Gayon din sa mga benepisyong natatanggap sa mga kumpanya, tulad na lamang ng maternity leave. Gayunpaman, marami pa rin umano ang kailangang mabago pagdating sa kalagayan ng mga kababaihan sa Taiwan. Ngunit ang kanilang gobyerno ay patuloy na gumagawa ng mga batas upang magkaroon ng pantay na karapatan ang bawat mamamayan at mapangalagaan ang mga kababaihan. Sa pagbasa ng mga akda tulad ng sanaysay na ito, ay may mga salita o pahayag tayong hindi nauunawaan. Kaya karaniwan na tayong nagkakaroon ng paglinang ng talasalitaan. Kaya ngayong araw ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga salitang dilantad ang kahulugan batay sa konteksto ng pangungusap. Narito ang mga kasanayang pampagkatuto na dapat matamo pagkatapos ng talakayan. Una, na ipaliliwanag ang mga salitang dilantad ang kahulugan batay sa konteksto ng pangungusap. Ito ay may code na F9, TP, 2D, 47. Ikalawa, nagagamit ang mga dilantad na kahulugan ng mga salita sa pangungusap. At ikatlo, nasusuri ang tagong kahulugan ng mga salita sa pangungusap o pahayag. May mga teksto ka na bang nabasa na naglalaman ng mga salitang di pamilyar sa iyo? Paano mo inuunawa ang mga ito? Hindi natin maiiwasan na minsan kapag tayo ay nagbabasa ng kahit anong teksto, may mga salita tayong hindi kilala o hindi natin alam ang kahulugan. Isa ito sa mga nagiging dahilan kung bakit hindi natin natatamo ang lubusang pag-unawa sa ating binasa.
At maaaring maging iba ang pagkakaintindi natin sa tunay nitong kahulugan. Ang mga salitang ito ay kahalintulad ng mga larawang ipapakita ko sa inyo. Tingnan nga natin kung kaya niyong tukuyin ang mga natatago nitong kahulugan. Panuto, pag-aralan ang mga larawan at hanapin sa mga pagpipilian ang ipinaghihiwatig ng mga ito. Maaari niyong isulat sa inyong kwaderno o i-type sa comment section ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, narito ang unang larawan. Ito ba ay nagpapahiwatig ng A. Estratehiya sa negosyo, B. Pagdadalawang isip, C. Kalidad ng edukasyon, D. Kalupitan sa kapwa, E. Pagkakapantay-pantay ng kasarian. Ano sa tingin nyo? Ang sagot ay D. Pagdadalawang isip. Para sa ikalawang larawan, ito ba ay nagpapahiwatig ng A, B, C, D, o E? Tingnan mabuti ang mga pagpipilian. Ano ang inyong sagot? Tama! Ito ay tumutukoy sa kalidad ng edukasyon. Tingnan naman natin ang ikatlong larawan. Ang larawan bang ito ay nagpapahiwatig ng A. Estratehiya sa negosyo, B. Pagdadalawang isip, C. Kalidad ng edukasyon, D. Kalupitan sa kapwa, o E. Pagkakapantay-pantay ng kasarian? Ang tamang sagot ay tama kayo, E. Ito ay may kaugnayan sa pagkakapantay-pantay ng kasarian. Suriin naman natin ang ika-4 na larawan. Alin kaya sa mga pagpipilian ang ipinaghihiwatig ng larawang ito? A, B, C, D, o E? Ang tamang sagot ay A, tama, estratehiya sa negosyo. Maaari rin naman ito ay mga katangian ng consumer na ang mga namimili ay mahilig sa mga sale, di ba? At para sa ikalimang larawan, tingnan natin mabuti. Ito ba ay nagpapahiwatig ng A, B, C, D, o E? Ano sa tingin nyo? Ang inyong sagot ay tama kayo mga kapantas. Ang sagot ay D. Kalupitan sa kapwa. Ang mga larawan na ating sinuri ay kahalintulad ng ating pangunahing paksa. Mga salitang di lantad ang kahulugan, kung saan ang tunay at tiyak na ibig sabihin ng mga salitang ating binabasa o babasahin ay hindi tahasang nakasulat. Sa bahaging ito naman ay malalaman natin ang iba't ibang paraan upang matukoy ang pahiwatig ng mga salitang ito. Mahalagang matutuhan ito upang mapaunlad natin ang ating talasalitaan na siyang susi na magbubukas sa marami pang kaalaman. Tara na, tuklasin natin. Mga paraan sa pagkilala ng kahulugan ng mga salita. Una, kasing kahulugan at kasalungat. Ikalawa, konotasyon at denotasyon. Ikatlo, pagkiklino. At ikaapat, paggamit ng context clues o contextual na pahiwatig. Ngunit ano nga ba ang contextual na pahiwatig? Sa pamamagitan nito, ang kahulugan ng salita at pahayag ay mauunawaan ayon sa pagkakagamit sa pangungusap.
Upang lubusan nating maunawaan ang kaisipang ito, gawin natin ang isang pagsasanay sa inyong compendium na matatagpuan sa pahina 67. Ang mga pahayag na ating susuriin ay hango sa isang sanaysay ni D.S. Medina Jr. na saan patungo ang langay-langayan. Halina ating suriin ang mga talinghaga sa akdang ito. Panutot, tukuyin ang angkop na interpretasyon sa mga sumusunod na pahayag. Sabayan niyo ako sa pagbasa. Una, mahiwaga ang daigdig. Ulitin ko, mahiwaga ang daigdig. Ito ba ay nangangahulugang A, ang Diyos ay pag-ibig at ito'y ibinigay ng Diyos sa tao upang maghari ang pag-ibig sa puso ng bawat isa. B, maraming pagbabago ang naganap sa daigdig, nasaksihan at nadama ang pagkaalipin sa sariling nagkasala. C, ang tao ay may sariling pagkatao na nag-udyok sa kanya upang makalimot at magkasala. D, dumarami ang tao, lumalawak ang sakop ng tao, ang puok-puok ay sumipikit, lumiliit ang kalupaan, ngunit lumalaki ang daigdig sapagkat nabibigyan ng lunan ang lahat. E, ang tao ay nilikha ng Diyos na hawig sa Kanya. Ngunit kailangan ng tao ng kasama, kaya lumikha ang tao ng kanyang kasama. Bukod dito, nagnais ang tao na masakop at maangkin. O F, ang nagsasalaysay ay tulad ng pangkat ng mga ibon ng daigdig, ng buong sansidungko, lumilipad na walang tiyak na pupuntahan. Hindi ba sa unang beses na ibinasa mo ito ay parang ang hirap unawain, hindi ba? Kaya dapat kaakibat ng pagbasa ang pag-unawa. Alin kaya ang pinakaangkop na kahulugan o interpretasyon para sa unang bilang? I-type ang titik ng tamang sagot at isulat na rin ito sa inyong kwaderno. Handa na ba kayo sa ikalawang bilang? Narito na. Pagkat ako'y sa tao, ang diwa at kaluluwa. Alin kaya sa mga interpretasyon ang angkop na sa pahayag na ito? Ikatlo, alipin na ako ng aking sariling nagkasala. Isulat lamang ang inyong sagot at iwawasto natin ito pagkatapos ng huling bilang. Para sa ika-4, ang pag-ibig ay bahagi ng Diyos na isinapi sa tao. Ika-5, ako'y likha ng may kapal na ibinangis sa Kanya. May pagka-Diyos ako, may pagka-manlilikha. At para sa ika-6 at huling bilang, ako'y isa ring langay-langayang napalaot sa kawalang katiyakan. Kapantas, naisulat na ba ninyo ang inyong mga sagot? Kung gayon, ay dumako na tayo sa pagwawasto. Para sa unang bilang, ang sagot ay D. Ikalawa, C. Ikatlo, D. Ika-4, A. Ika-5, E. At ika-6, F. Nakuha niyo ba lahat ng wastong sagot? Kung oo, binabati kita. Napakahusay mo, kapantas. Kung hindi naman, huwag kang mag-alala dahil pwedeng-pwede mo pa rin itong balikan sa compendium mo. At huwag mong kalimutang humingi ng tulong sa iyong nakatatandang kapatid, magulang o tagapangalaga at maging sa inyong guro. Sa bahaging ito ay dadako naman tayo sa isa pang gawain. Susubukin natin muli ang inyong kakayahan sa pag-unawa.
ng mga salitang pahayag na di lantad ang kahulugan batay sa mga kontekstual na pahiwatig. Sundan ang inyong compendium sa pahina 68. Panutot, basahin at suriin ang mga sumusunod na pangungusap. Ibigay at ipaliwanag ang sariling pagpapakahulugan ng mga salitang nasa lungguhitan. Tingnan natin ang unang bilang upang maging gabay natin sa pagsagot. Si Maria ay pumayag na maging katiyak ng puso ni Juan. Si Maria ay pumayag na maging katiyak ng puso ni Juan. Ang kahulugan ng salitang katiyak ng puso ay kasintahan o minamahal na nais pakasalan. Paliwanag, sinasabing kabiyak ng puso ang isang minamahal dahil magkasama na sila sa mga desisyon nila sa buhay at iisa na ang tinitibok ng kanilang puso. Ihanda na ang panulat at papel. Narito na ang pagsasanay para sa unang bilang. Ang pag-iisang dibdib ni Simon at Clara ay dinaluhan ng mga taong kilala at may mataas na katungkulan. Ang pag-iisang dibdib ni Simon at Clara ay dinaluhan ng mga taong kilala at may mataas na katungkulan. Ang salitang nakasalungguhit ay pag-iisang dibdib. Ikalawa, naniningalang pugad si Brian kay Marites, kaya binigyan niya ito ng isang malaking teddy bear. Naniningalang pugad si Brian kay Marites, kaya binigyan niya ito ng isang malaking teddy bear. Ikatlo, matalas ang isip ni Mariposa kaya siya ay nakakuha ng pinakamataas na marka sa klase. Matalas ang isip ni Mariposa, kaya siya ay nakakuha ng pinakamataas na marka sa klase. Ika-apat, makapal ang palad ni Marichu, kaya nakaraos siya sa kahirapan. Makapal ang palad ni Marichu, kaya nakaraos siya sa kahirapan. At para sa ikalimang bilang, huwag mong tuktuhin si Maricon dahil mababaw ang luha niya. Huwag mong tuktuhin si Maricon dahil mababaw ang luha niya. Tingnan natin kung gaano kayong kahuhusay sa pagtukoy ng mga kahulugan ng mga salita. Para sa mga kasagutan, narito ang para sa unang bilang. Ang salitang nakasalungguhit ay pag-iisang dibdib. Ang sagot, kasal. Para sa paliwanag, ang pag-iisang dibdib at kasal ay magkasing kahulugan dahil ang dalawang taong nagmamahalan at ikinakasal ay iisa na ang sigaw ng damdamin. At sa pamamagitan ng basbas ng Panginoon, sila ay magiging isa at magsasama habang buhay. Para sa ikalawang bilang, ang ating sagot ay, ano kaya ang kasing kahulugan ng salitang naniningalang pugad? Ito ay, nanliligaw. Tama kayo mga kapantas. Ang naniningalang pugad ay isang halimbawa ng idioma o sawikain. Ibig sabihin, hindi literal na pugad ang tinutukoy sa pahayag na ito. Ang panliligaw ay isang kaugalian o tradisyon ng mga Pilipino upang maipakita ng lalaki ang kanyang nararamdaman sa napupusuang binibini. Ikatlo, ang nakasalungguhit na salita ay matalas ang isip. Ang sagot natin, tama ang mga nakikita ko sa comment section. Matalino! Mahihinuhan natin na batay sa pangungusap, ang kahulugan ng matalas ang isip ay matalino dahil sa pahiwatig na nakakakuha ng pinakamataas na marka. Ito rin ay isang halimbawa ng kontekstual na pahiwatig. Sa ika-apat, masipag. Tama kayo. Ang kahulugan ng salitang makapalang palad ay masipag dahil ito rin ay isang halimbawa ng idioma o sawikain.
Hindi literal na makapalang kamay ni Marichu, kundi siya ay masipag kaya siya ay nakararaos sa kahirapan. At para sa ikalimang bilang, ang kahulugan ng salitang mababaw ang luha ay madaling maiyak. Tama kayo, ito rin ay isang halimbawa ng idioma. Ang kahulugan ng mababaw ang luha ay sensitibo, emosyonal, at maramdami. Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Mahusay, binabati kita kapantas dahil nasa bahagi na tayo ng pagtataya. Sa tingin ko'y handa na kayo para sa ating huling gawain. Ano to? Tukuyin ang kahulugan ng nakasulong guhit na matatalinghagang salita sa bawat pangungusap. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Handa ka na ba? Kung gayon, umpisahan na natin ang pagtataya. Una, halos lumiyab ang dibdib ni Pedro sa masamang balita na kanyang narinig. A. Umapoy. B. Madurog ang puso. C. Nanigas. O D. Nagdamdam. Ikalawa, ang mga papuri kay Carla ay labis na nakapagpataba sa puso ng kanyang ina. A. Nakapagpasaya. B. Nakapagpalusog. C. Nakapagpagana. O D. Nakabighani. Tatlo, naiwang nagkakamot ng ulo ang bata dahil sa pagkawala ng kanyang pagkain. Ang salitang nakasalungguhit ay nagkakamot ang ulo. Ang kahulugan nito ay A. Nasiraan ng bait. B. Nangati ang ulo. C. Sumakit ang ulo. O D. Walang nagawa. Para sa ikaapat, sa isang kisap mata ay nawala ang perang pinaghirapan ni Ian. Sa isang kisap mata ay nawala ang perang pinaghirapan ni Ian. A. Iglap. B. Islap. C. Kurap. O D. Segundo. Sa ikalima, umuwing lulugulugo ang kawawang bata. Umuwing lulugulugo ang kawawang bata. A. Lokong-loko. B. Malungkot. C. May sakit. O D. Nanlalambot. Dumako na tayo sa pagwawasto ng inyong mga kasagutan. Ano kaya ang sagot sa unang bilang? Ito ba ay A. Umapoy. B. Madurog ang puso. C. Nanigas. O D. Nagdamdam. Ang sagot ay B. Lumiyab ang dibdib. Ito'y nangangahulugang madurog ang puso dahil sa masamang balita. Ikalawang bilang. Ang sagot natin ay, ang salitang nakasalungguhit ay nakapagpataba sa puso. A. Nakapagpasaya. B. Nakapagpalusog. C. Nakapagpagana. O D. Nakabighani. Ang inyong sagot ay, tama kayo. A. Ang sagot ay nakapagpasaya. Para sa ikatlong bilang, naiwang nagkakamot ng ulo ang bata dahil sa pagkawala ng kanyang pagkain. Ang sagot ay, tama ang inyong kasagutan, mga kapantas. D. Walang nagawa. Para sa ikaapat na bilang, sa isang kisap mata ay nawala ang perang pinaghirapan ni Ian. Ang sagot ay, tama, A. Isa-isang iglap. Para sa ikalimang bilang, lulugo-lugo. Ang ating sagot ay, malungkot. Tama kayo mga kapantas.
Ilan ang nakuha mong sagot? Mahusay kung nakuha mo lahat ng tamang sagot. Ngunit kung hindi, huwag kang mag-alala. Bahagi ng pagkatuto ang pagkakamali. Kailangan lang nating masanay upang tayo ay maging mahusay. Natukayan natin sa araling ito kung gaano kayaman at kapangyarihan ang wika sa larangan ng komunikasyon, pasalitaman o pasulat. Ito ang ating tanging sandata upang maipahayag ang ating saloobin, damdamin at mga ideya o opinyon sa ibang tao. Sa larangan ng komunikasyon, hindi natin maiiwasan ang pagbanggit o paggamit ng mga salitang nakatago ang kahulugan. Hindi lang literal ang pagbibigay ng kahulugan sa isang salita. May mga salita rin kinakailangang suriin ang gamit nito sa loob ng pangungusap upang maintindihan natin ang kabuuan nitong kahulugan. Bilang pagtatapos, nais ko lamang iwan ang pahayag na ito upang ating pagnilayan. Ang pagbasa ay kasangkapan sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman. Kaakibat nito ang pag-unawa upang lubusang makamtan at matutuhan ang iba't ibang kasanayan. Nawa, lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ma'am Jerlyn, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang, na siya rin sumulat ng script na ito at pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli mga kapantas! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
everyone. Welcome to Project Shine Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. We are also seen through Converge Channel 100 and RTV Channel 26 Facebook Live. And I am Angela Luz de Rosario of Villa Elementary School, Moncada North District, your host for this special segment, giving you this remote radio live broadcast all the way from Paniki. Please allow me to greet our school's division superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, our two ASDSS, Ma'am Maria Celina L. Vega and Dr. Armando C. Capili, our two chiefs, Dr. Polino D. Dapano, in charge of Curriculum Implementation Division, and Dr. Noel Elinsao, in charge of Governance and Operations Division. A wonderful afternoon po. Ang akin din pong pagbati ng isang magandang hapon para sa mga patuloy na nakasubaybay sa panonood at pakikinig sa ating programa. This afternoon, we will be talking about the updates from our Human Resource and Development Unit. So without further ado, to give us the information and updates, we have here with us the Senior Education Program Specialist of the HRD Unit under the School Governance and Operations Division, the very beautiful Dr. Lindell Ivy Y. Capulong. Hello po ma'am, isang magandang hapon po and kindly greet our viewers. Ayan, magandang hapon sa lahat ng ating mga giliw na manonood, no? Dito sa DCTC. At magandang hapon rin, napaka-generous naman ng iyong pagpapakilala sa akin, Ma'am Angela. So ako ay natutuwa at ako ay naimbitahan na magbigay ng mga updates sa ating human resource development. So hopefully makapagbigay ako ng maraming mga kaalaman at karunungan na rin para sa ating mga manunood, lalong-lalo na sa ating mga lalong-lalo na sa ating mga kaguruan at sa ating mga principals. And syempre naman, I will not forget to greet as well our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, and our two Assistant Schools Division Superintendents, Dr. Armando C. Capili and Ma'am Maria Celina Vega. Siyempre, ang ating dalawang hepe, kakalimutan ko ba, no? Ang ating hepe sa School Governance and Operations Division, Dr. Noel Elinsao, and ang ating hepe naman sa Curriculum Implementation Division, Dr. Polino D. Dapano. So, muli, magandang hapon sa lahat ng ating mga giliw na manonood dito sa DCTC. Salamat po ma'am sa magpapaunlak po sa amin na ma-interview po kayo sa hapon na ito. At wala nang patumpik-tumpik pa ma'am sapagkat alam pong excited din po yung ating mga tagapakinig at tagapanood na malaman yung mga impormasyon tungkol sa HRD na inyong may mabahagi sa ating ilang minutong talakayan sa hapon na ito. So para sa ma'am no, meron po tayong iilan kasi na mga kaguruan na hindi gaanong pamilyar kung ano ba yung Human Resource and Development. At ano po ba yung HRD ma'am? Ayan, no? Sa tingin ko, nabanggit mo na kung ano ang ibig sabihin ng HRD. So, HRD stands for Human Resource Development. Yan. Magbibigay lamang ako ng siguro ng maikli or a short background kung ano nga ba ang ginagawa namin dito. Dito sa HRD, we actually provide technical support in the implementation of a strategic human resource development plan. Ayan. That is why, syempre hindi naman kami basta-basta rin gagawa ng plano. We actually also depends sa ating mga kaguruan, sa ating mga mag-aaral, syempre sa pamumuno ng ating mga principals as well. Na kung saan, we actually do operationalize HRD systems. And ayan, dinidevelop namin yung mga components na kung saan ano yung mga suitable no na pangangailangan ng ating mga kaguruan din. And also we provide technical assistance and the schools through nagkakaroon tayo ng mga technical assistance teams din, no? Na kung saan ang lahat ng mga ibinibigay din namin ay nakangkla sa ating school-based management. Wherein, di ba, yun ay diniscuss din ng ating SEP sa SMME. I think that was last week, Ma'am Angela.
for us to deliver quality and sustainable. Ayan, pag sinabi nating sustainable, dapat ito ay magiging kapaki-pakinabang at hanggang-hangga makikita natin ito ay operationalize na HRD or Human Resource Development Services towards the acquisitions and development of competent personnel sa ating schools division. So, yun lamang po muna, no? Yun lang muna, no? Pero ang haba na yata ng sinabi ko, Ma'am Angela. Sige, anyway, sa tingin ko marami ka pang katanungan sa akin at isa-isahin natin yan. Opo, ma'am. Nabanggit nyo, ma'am, po, no, na operationalize at the same time po, no, maging competitive and magkaroon tayo ng quality ng mga teachers po, ano. So, para po mangyari yun, kailangan natin ng mga projects, mga programs and activities po, tama? So, Yes, maaari ko lang malaman, ma'am, kung ano-ano po yung mga programa, proyekto at activities po ng HRD ngayon. Sige. Para at least maisa-isa natin kung ano yung mga programa na ino-offer ng Human Resource Development ng Schools Division Office of Tarlac Province. So I think I'll be discussing with you yung mga key results areas wherein nakaangkla yung mga duties and responsibilities namin dito sa Human Resource Development. So let's start with the key results area na we actually give HR strategic plans and policies. In here, we actually nire-review namin at saka ina-analyze namin yung mga researches coming from the field din. So that is why, di ba, kung napansin ninyo ngayon, talagang tama ba yung term, ina-advertise or we actually persuade all our teachers na lahat ng ating mga ginagawa should be a need-based, it should be learner-centered, and etc. etc. Diba? That is why, kasi doon nakabase yung strategic plans and policies ng ating human resource. Also, syempre, we also do interface wherein we actually talk with the SMME, yung sa monitoring and evaluation reports nila, so that we could identify human resource development related issues. Sa issues na yon, syempre, di ba, magkakaroon tayo ng findings na kung saan we actually do recommendations for policy directions in the formulation ng ating HRD program. And after nun, syempre, after we recommend, we implement. Yan. So that is one, the HR strategic plans and policies. So ang next natin is yung professional and career development. So sa professional and career development naman, we determine professional and competency development needs of individual personnel in the schools division by implementing the system designed for such. For example, in order to arrive at profiles on individual and group competency development needs. Usually, ang pinagbabasehan natin dito is yung IPCRF ng ating mga teachers or yung mga individual commitment rating forms natin. Ayan. Kung mapapansin mo or natatandaan mo, di ba, ma'am, nakaangkla yan dun sa last part na kung saan sinasummarize po natin yon. Di ba? Meron tayong summary na na kung saan yun ang basis natin for us to come up with training na kinakailangan ng ating mga teachers. So, yan, that's why we come up to professional and career development. Yan. And other than that, we do HR development interventions. So, pagka sinabi nating interventions, ito yung mga programs and projects and activities din natin wherein we actually prepare dito sa sa ating HRD office yung calendar of training and development programs. As I have said a while ago, hindi naman tayo pwedeng basta-basta lang na makakabuo, di ba? Or makakapagsabi na, ito yung kailangan ni teacher, ito dapat, di ba? We actually base it as well dun sa IPCRF and the OPCRF as well ng mga schools natin sa field. So that's why we actually do HR development interventions. And also, we do partnership with the National Educators Academy of the Philippines for the professional developments of our teachers and school leaders as well. Ayan.
Nakaangkla rin dito, no, after po nung natin, HR development interventions natin, we also do the scholarship and professional coordination. Later on, I think you'll also have a lot of questions regarding the scholarship. We actually build network of institution na kung saan sila yung mga nagpo-provide ng oportunidad sa ating mga kaguruan. Ayan, nagbibigay from the word itself, scholarship, no? Nagbibigay sila ng libreng pag-aaral para sa ating mga guro, para sa ating mga principals, at para na rin sa, actually, pati sa ating mga supervisors. Ayan, ha? And other than that, no, syempre, kasama rin kami sa screening committee kapag sinabing scholarship and professional program coordination. Other than that, syempre maliban dun sa scholarship, we also do training and development records. Syempre kailangan meron kami dun sa meron din kaming mga records sa lahat ng mga teachers natin. That's why if you notice, Ma'am Angela, we are asking all our teachers to pass their IPCRF, 'di ba? Or kaya yung summary ng IPCRF natin, and then we actually consolidate all of them. Ayan. Yan yung mga isang activity ng ng human resource development. Also, syempre, in human resource development, syempre, di ba, magkakaroon din kami ng succession and exit. So, under succession and exit, we actually coordinate the implementation of succession planning system. So, for us to create a candidate pool for critical positions sa schools division office. Ayan. So, that is why we do coaching and mentoring as well, di ba? Kung nyo rin yun, kung nakakapanood kayo last week, they also discussed that one. Meron tayong coaching and mentoring. And in terms of succession and exit, like for example, this week, we are planning to have a pre-retirement webinars for our for our senior citizens. Ayan. So usually ages 57 years old above. Ayan, we are actually inviting them. So we're not here to want to discriminate, but we are preparing them for financially, psychologically, prepared or wellness. Ayan. Siyempre ayaw natin na pagkatapos nila sa DEPED, anong mangyayari sa kanila. We also have to prepare them, madam. And after that, ano pa ba? Yung mga employees' welfare. So we actually conduct, for example, yung mga seminars na kung saan, example na lang, yung job burnout, di ba? Which is very common nowadays, lalo na sa panahon ng pandemya. We are actually all locked up inside our home and at the same time, full of loads. Di ba? Magtuturo ka, tapos magluluto ka. Yung mga ganyan, we make sure that we do or we actually offer some webinars to make some interventions for the welfare of our teachers, not only for our teachers, but for our school leaders as well. And we actually conduct monitoring and evaluation of results of implementation of rewards and recognition programs. Yan. Na sinasubmit namin, report on status, progress, and impact in order to provide feedback to the management. So, also, dito rin kasi nakaangkla yung, nabalitaan mo na ba yung ma'am? Project Star? Ayan. Ma'am? Narinig na po ata. Yes, yan. Yung Project Star, ito ay actually isang programa ng ating ng ating division office to recognize yung mga hardworking, and efficient head teachers and school principals. O yun. And meron naman kami dito sa division rin. We also have the Project Best. Yung Project Best naman, it actually recognized naman na yung mga hard work and efficiency ng ating mga division personnel for first level at saka second level positions. So I think yun lahat yung mga ginagawa namin dito sa Human Resource Development. I hope they are already aware kung ano yung mga activities natin na ginagampanan every now and then. Ayan. Opo, ma'am, sadyang napakarami po na talaga ng class at yung pong mga duties and responsibilities ng HRD. And narinig po namin kanina, ma'am, yung tungkol sa professional career development at yung scholarship and professional program coordination. Pwede ba namin malaman kung ano-ano po yung mga scholarship na available sa taong ito para sa ating mga supervisors, school heads, at sa mga kapwa ko po guro?
Oh, that's a good question, Ma'am Angela, no? This ano lang, actually this year lang, this 2021, we actually had a partnership with a regional office together actually regional office in partnership with Southeast Asian Ministry of Education or if you are familiar with Simeo Inotech. Ayan. We have yung strategic thinking and innovation for course 1, we have 14. Imagine that, 14 scholars na school leaders or mga school principals. Yan. And we also have the same course, but this one is course 2, Strategic Thinking and Innovation, course 2. We have 6 naman na school leaders na naka-enroll doon. So imagine, ang dami, no? And for our supervisors, imagine, even though they are already, supervisors, still, yung lifelong learning or lifelong learning or lifelong journey, no, hindi tayo magi-stop doon. Even our supervisors are having or they were actually sponsored by the regional office in Simeo, yung tinatawag na Super Excels program for Super Excels program package for supervisor. We have 10. Okay? I'm proud to say we actually have 10 supervisors na ngayon talagang nagsusunog sila ng kilay, no? Just to do their best. Syempre, they are actually sent by or they represent our schools division office. And ang naman natin, syempre hindi lang naman ang region ang nag-i-sponsor. Even our schools division office. So I am actually proud to say, as of now, for Guru 21, there are actually 405 registered. No, imagine, in the whole schools division office, there are 405 scholars. Actually, registered lang to. I'm not sure kasi may mga iba kasi na nag-register sila and then they will withdraw. But actually, we refrain from that. That is why sa una pa lang, kinakausap na talaga namin sila na maigi na kapag ka nag-umpisa ka, hindi ka na pwedeng mag-withdraw. Kasi you have to pay for that. Ayan. And other than that, syempre hindi lang naman para sa mga guro, no? We also have to prepare our school leaders or yung mga school principals and head teachers natin. So we also have si Mayo Inotech Teach Excels. So in that naman, we have 42, no, sa ating mga school heads na nakapag-avail ng ating Teach Excels. So, and as of now, we also have I just don't have the number. There are some na nakapag sila dun sa Philippine Normal University. They are actually enrolled. I just don't have the exact number, how many are them. But certainly, we have a numbers. Ayan. Ibig sabihin, marami rin po tayong mga scholars ng PNU in partnership with PNU po. Ayan. Yan yung mga scholarship na in-offer natin. May long-term at saka short-term. Kasi yung ang PNU, long-term siya. Kasi ang in-offer nila is master's degree and doctorate degree. And then for for si Mayo Inotech, yan yung mga pang short-term natin, short-term na courses natin. Thank you, ma'am, for letting us know about those scholarships po, no? So, alam ko po for sure na marami pong interested and willing na po sila mag-enroll and mag-aral ulit, no? Kasi sino po katanggi sa libre or sa scholarship na ito. Yes. So, nabanggit nyo rin po kanina, ma'am, isang gawain po ng HRD, pagbibigay po ng technical assistance and yung pag-conduct po ng trainings at ng mga webinars. Dito ba, ma'am, nagkapasa po kami ng mga proposals po namin for SLAC, DLAC, or webinars. Paano po ba yung tamang proseso po nito, ma'am? Okay. Actually, medyo dyan tayo nagkakaroon ng, hindi naman problema, but definitely that's why we are actually giving a technical assistance. So, in terms of making proposal, in terms of making proposal, we actually follow the Vision Memorandum number 132 series of 2021. So makikita natin doon yung general guidelines for the paper formatting. Like for example, dapat we use short band paper,
Ayan. And then we already follow yung format ng National Educators Academy Philippines for Professional Development Programs for teachers and school leaders. Doon makikita lahat yung guidelines at saka yung mga signatories natin. Kasi, for example, in division training, usually, ang mga signatories natin, it would be prepared by the program taker or kung sino yung kung sino yung proponent natin. And then after that, no, yung proponent natin, they will be reviewed by yours truly. Ayan, ako magre-review, and then we will also check if it is funded or there is an allotment available, and that will be checked by our budget officer. And then after that, it will also be babalik naman siya or pupunta naman yung paper natin sa ating school's Governance and Operations Division Chief or kay Dr. Noel L. Linsao. So, after nun, dun pa lang siya, syempre pupunta sa ating school's Division Superintendent if it's already checked. Yan. So, division training, yun po yung natin. Yun yung mga signatories natin. And then for school learning action cells naman or yung mga webinars natin or trainings natin is school-based, no? Usually ang mga signatories natin from the proponent, after the proponent is yung proponent, tapos it will be reviewed by yours truly, and then after that it will be approved by our school's Governance and Operations Division. So, yun lamang po, no? And kindly check, sana yan, nakikiusap po talaga kami sa ating mga kasamahan, especially we are in the academe. Nasa education system tayo, that we have to follow instructions. Ayan, isa po sa mga inaano namin. That's why we try to be considerate as much as possible, but pag hindi po talaga po pwede, we make sure to make a note for them, no? Kung at least alam po nila kung ano po ang next step na gagawin nila. Ayan. I hope I was able to explain it very well or clearly to all of you, Ma'am Angela, no? Ayan. Tama po kayo dyan, no? Salamat po. So, kinakailangan po talaga ng proper planning sa mga proposals po na pinapasa namin. So, ma'am, para sa panghuling katanungan na lamang po, maaari po ba niyo ibahagi sa amin yung konting pasilip o yung pong mga dapat po namin abangan para sa taong 2022? Ayan. Actually, marami tayong kailangang abangan para sa natin sa 2022. Definitely, no? Hopefully, if we will be allowed, no, nagkakaroon na tayo ng face-to-face training siguro. I don't have the right for di ba? Hindi naman po ako ang mga nag-a-approve. We have to check it as well sa ating mga authorities natin, no? Pero definitely, dahil nga, like for example, in my case, I've for this past few weeks, for two consecutive weeks, I've been to Pampanga na. We already had regional trainings. And then last Friday, no, we just had a regional praise award. So, Ma'am Angela, before I forgot, we end our conversation as well. I just would like to congratulate our regional praise Gawad Patnugot awardees natin. They actually did their best talaga, yung mga school leaders natin, yung mga teachers natin in the implementation during the COVID-19 na talagang yung pandemya, napakahirap na makapagbigay tayo ng serbisyo, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mag-aaral. So, sa totoo lamang, ang ating mga kaguruan talaga at ang ating mga principals ang mga bayani dito. Kaya, it's just and fair that they were all awarded. And syempre, yung ating mga resource speakers and module writers were also recognized by the regional office praise committee. And even NIAP, yung mga evaluators natin, they were also awarded and recognized. So congratulations to all of them before I forgot everything. Ayan, sabihin. So anyway, I think that's all. Hopefully, we'll see each other for the next year. Marami po kami mga trainings, lalong-lalo na para sa ating mga teachers, sa ating mga school leaders, and kahit sa ating mga supervisors. So I think that's all for now, Miss Angela.
Naku ma'am, sobrang exciting po yan. Talagang dapat abangan. Ano po? Pero higit po na inaabangan naming lahat ay yung pagbalik po natin sa dating normal. At yung mga face-to-face training po tulad na yan. Dahil na-miss din po namin yung kainan sa Hacienda de Gracia. Ay, talaga? Po, Pero yung po naman po yan, talagang pinagdasal po namin lahat na maging okay na po yung ating sitwasyon. And support na po namin ang HRD unit sa lahat po ng inyong adhikain at mga proyekto. Thank you po so much, Ma'am Lindel. So once again, Dr. Lindel Ivy Raicapulong, our Senior Education Program Specialist of the HRD unit, for giving us your time to share these informations and updates, ma'am. Maraming salamat po. Maraming salamat din. Thank our PSDS po, Dr. Roger P. Ramos, for giving me this opportunity. So thank you po, Sir Roger. So any words po, ma'am? Wala na po ba, ma'am? Ayan, maraming salamat sa inyo, Ma'am Angelet, at kay Sir Roger. And syempre sa ating SDS at binubuo rin ng ating mga mga kasamahan dito sa DEPED Schools Division Office of Tarlac Province sa oportunidad na binigay niyo po na kami ay imbitahan at magbigay ng mga updates natin sa HRD. Maraming salamat po. Maraming salamat po ulit, ma'am. And once again, sa ngalan po ng Project Aral TarlakHenyo here at RTV Tarlac Channel 26, I am Angela Luz Dida Rosario, your host for this segment, saying stay safe, most of all wear your smiles, and always be happy. God bless everyone, and until next time, bye! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.